That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang mukha. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pag-ibig ko magmula pa man noon hanggang ngayon. Ang puso ko't
Pasko sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. sa ibang bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niya nais maglayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Lalakihan pa ang Christmas tree, ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. IFM ay aking best friend. There's a fruitcake for everybody. There's a fruitcake for everyone. There are B-sides to every story. If you decide to have some fun, take a bite. It's alright. There's some brandy and star margarine to make it right. Take a bite. It's alright. A little loving and some fruit to bake. Life is a piece of cake.
sa inyong aso. Dahil sa noon lamang isang Pasko, nangyari sa may bakod nila Mang Pedro. Hindi na nga kami nakapamasko, nangat-ngat pa ng aso ang pantalon ng kasama ko. Magandang Pasko at naghihintay sa aginaldo nyo. Kung sakali namang di ninyo gusto, wag lang sanang ipahabol sa inyong aso. Dahil sa doon lamang isang Pasko, nangyari sa may bakod ni Mang Pedro. Hindi na nga kami nakapamasko, nangat-ngat pa ng aso ang pantalon ng kasama ko. Ang aming bati ay magandang Pasko at naghihintay sa aginaldo nyo. Kung sakali naman di ninyo gusto, wag lang sanang ipahabol sa inyong aso. Wag lang sanang ipahabol sa inyong aso. Naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ay, 5 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Ni Antong 1963, bulan to sa Disyembre, dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree.
hagdan aron iyang kanaugan apan dili siya makatikan kay ang hagdan usaray ang may estudyanteng babae nikangkat sa Christmas tree nasangit siya sa dakong sanga nagising ang iyang panty mikangkat o kay tabangan ang estudyanteng babae nangahulog ni way swerte kay nabali man ang Christmas tree nahimbilin ang iyang panty maong di ay ang iyang panty paglili kuwa na'y panty Jolly old St. Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you bring to me. Tell me if you can.
best friend. Distance, but you still catch
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kunwari man pa-advise tungkol ad crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:17 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. On board is Ella Lambingera. Isang masiyang morning na Friday, mga best friend! Talaga naman! Eto na, dito na tayo magkakatalo dahil maya-maya lamang masasabi mo na kung naging okay ba ang iyong weekdays. O baka naman medyo kulang. Sige pa! O kaya naman sasabihin mo, pwede ba ngayon na lang yung Sabado? Grabe ka naman, isang araw na nga lang pagbigyan mo na best. Kasama mo na sa isang masiglang umaga. Ang isang kalambingan mo sa radyo. Best friend Ella Lambingera. At syempre mga best friend, marami po tayong pagsasaluhan. Kaya welcome po sa programang IFM Best Friend Club. Sa mga gising na dyan, sabayan nyo ako mga best sa ating Zumba. Sa mga hindi pa gising, medyo inumulat pa lang ang kanilang mga mata. Best tayo ka na. Sabayan mo ako sa ating Zumba. Sa mga best friends naman natin dyan na medyo naguhugas pa rin ang pinagkainan ngayon. Bakit hindi nyo hinugasan kagabi? Tamad Di alam ko naman busy ka. Naiintindihan kita. Been there, done that. Kwandalante, diba? Uy, text mo naman ako, best friend, sa ating iText line. That is 0949-614-0306. Eto na. Huwag na magpapahuli dahil bobongga ang ating Zumba ngayong umaga. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Una, best friend, ang kailangan natin ay magmarcha habang pumapalakpak. Magmarcha habang pumapalakpak. Gets mo na, ha? Ready na tayo, 32 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos, best friend, suntok-suntok sa harap. Alternate yung suntok natin, right and left. 32 counts. Ready ka na? Tagal naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Suntok-suntok, right. Suntok-suntok, left. Suntok, right. Suntok, left. Tu cosa buena
algo nuevo. Susunod na best friend, tatalon tayo na parang kunwari nag-jumping rope tayo. Alam ba yung jumping rope? Yung si Pacquiao ay yung ginagawa niya kapag lagi siyang pinapakita. O, ready ka na ha? 32 cats. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod na best friend, magmamarcha tayo habang itinataas ang ating kamay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Napagod ako? Pagod ka, Bes? Dapat maramdaman mo yung pagkapagod nang sa gayon talagang naramdaman mo na ikaw ay nag-Zumba. True lalay! True lalay! Hindi mawawala mga best friend ang ating beauty tip this morning. Kayo ba? Mga kababaihan ha? Ako din, meron akong mga kalalakihan na nakikita na pagkahaba-haba ng kanilang mga kuko. Ewan ko ba? Bakit trip ng mga kalalakihan din na magpahaba ng kanilang mga kuko? Para sa ating pretty nails, mga best friend. Eto yan. Gusto natin na malinis ang ating mga kuko. Gusto natin na pahabain. Ang tagal-tagal kasi minsan humaba, diba, mga best? Kaya eto, meron akong tip para sa'yo. First, wag mo ngangat-ngatin na best friend yang kuko mo. Kasi diba, madalas kapag tensyonado tayo, ginangat-ngat natin. Which is, hindi nakakabuti, best friend. Kasi marumi yung ating mga kuko. At kapag lagi mong inangat-ngat, hindi yan hahaba, best friend. At second naman, magpuyat, best friend. Nakalain mo yun, social, para humaba ang iyong kuko, magpuyat. Dahil kapag nagpuyat ka, best friend, ayon daw sa pag-aaral, mabilis na humahaba ang ilang parte ng mga katawan natin kapag nagpupuyat tayo gaya ng buhok at kuko. Next, kailangan lang natin magtubig, best friend. Kapag maganda po yung level talaga, hindi ko level. Kapag maganda po yung level ng tubig ng ating katawan, gaganda at hahaba ang ating mga kuko. At syempre, panghuli, best friend, ang kailangan lang para humabilis na humaba ang ating mga kuko ay ang vitamin C. Dahil ang vitamin C, mga best friend, ito yung vitamins na responsible para po dun sa growth ng isang tao at ng ating katawan. Yung vitamin C, hindi lang yan sa sa mga gamot-gamot, mga best friend. Pwede nating makuha yan sa mga gulay, sa mga prutas, ganun. Kaya wag ka nga magpapalibas sa best friend. Sundin yan dahil best friend, kung nais mo talagang humaba at pagkaroon ng pretty nail, yun na, yung mga sinabi ko na ang bahala dyan. Lambingin lang natin si best friend the Boots Mechani pagkaaga-aga ng mga nagising. Walay akarto amunya. Unakar kayo? Mag-jogging kayo? Irarataya kinay atatang tayo tana agagi tayo yaman jogging natan. Best, kulaan nyo lang. Ang bilungat niya, asikaso yo, best friend. Agulabayak yan, pupulyanan nyo yung sarili yo, O siya, sa ating pagbabalik, mga best friend, susunod na ang ating weather update and at the same time, ang iba pang anunsyo, mga best friend. Tignan natin kung meron tayong meron tayong power interruption na nakatakda ngayong araw or sa mga susunod na araw. Tutok lamang dito sa IFM, ang best friend mo, Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! IFM
see girls and boys selling lanterns on the streets. I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we
all will be together. If the fates allow, hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. IFM ay aking best friend. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Whoa, tiny tots with their eyes on aglow will find it hard to sleep tonight. You know that Santa's on his way. He's bringing lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is on the spot to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Though it has been said many times, many ways. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas to you, and you too. Jingle bells, jingle bells, Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas to you. Merry Christmas, IFM. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, ganito. Imagine ninyo na kayo ay milyonaryo at isulat nyo ang inyong activities. Yes, ma'am!
Bakit di ka nagsusulat? Ma'am, hintayin ko na lang po ang aking sekretary. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig magpa-cute, ay! Kikay, malambing pa sa kambing, ay! Kikay, kakarot na maharot, ay! Kikay, tabingi kumumiti, ay! Kikay, la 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 la.
IFM ay aking best friend. Christmas time in the Philippines. Christmas time in the Philippines. Christmas time in the Philippines. Sing it! Christmas time in the Philippines. Sha-la-la-la. Sha-la-la, my everything, my only one, my only thing. Christmas time, oh joy you bring, my love and a My heart says sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la just for you. Santa Claus coming down your chimney or your knee behind. And we bring a big green ganja for everybody to get high during Christmas time. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Rudolph the red-nosed reindeer. Lot of their shiny nose. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Silver bells, soon it will be Christmas Day. Christmas time, them join and bring us in. Christmas time, them join and bring us in. Christmas time, them join and bring us in. And there won't be snow in Africa this Christmas time. Greatest gift they'll get this year is life, where nothing ever grows, no rain, no river flows. Do they know it's Christmas time at all? Christmas time in the Philippines. Christmas time in the Philippines. What the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God who sinners reconcile. Joyful only nations rise, join in the triumph of the sky. Ring the telling post proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Sha-la-la, my everything, my only one, my only thing. Christmas time, oh joy you bring, my love and a My heart says sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la just for you. Ho, ho, ho! Santa Claus coming down your chimney or your knee behind. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:47 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga! Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club. On board is Ella Lambingera. Masarap gumising sa umaga, best friend. Lalo na kung alam mo ang magiging lagay ng panahon, diba? Nang sa gayon, alam mo kung maglalaba ka ba, maaga kang uuwi, o kaya naman magdadala ka ng payong, ng kapote, at ng kung anik-anik pa, best. Kaya naman eto na ha, mga best friend, patuloy pa rin po ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakakaapekto po sa may katimugang Luzon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog, lalong-lalo na po sa hapon at gabi ang mararanasan ng ating probinsya, mga best friend. Bunsod po yan ng localized thunderstorm. Kasama rin dyan ang lalawigan po ng Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Mountain Province, Ifugao, Abra, Apayao at Kalinga. May bagong low pressure area po na binabantayan sa labas ng ating bansa na nasa 1,055 km east po ng Virac, Catanduanes, na inaasahan po na walang direktang epekto sa ating bansa. Ngunit pagsapit po ng linggo, mga best friend, iyan po ay makakaapekto na. Kaya patuloy po tayong mag-monitor, mga best friend. Katamtaman hanggang sa maalon ang ating karagatan dito po sa Hilagang Luzon. Kaya konting ingat sa ating mga fishermen, mga best friends, sa ating mga mangingisda. 5:46, kaninang 5:46 po sumikat ang haring araw at lulubog po ito mamayang 5:42 ng hapon, mga best friend. At syempre, mga best, batiin ko lang ang best friend natin na si Nanay Chloe daw na maagang nagising para daw bumili ng breakfast ng kanyang mga Junakis. Thank you so much, Nanay! Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, Alalambingera at IFM Best Friend Club. Pabati naman po ang asawa ko. Biyabiyahin na. Ingat ka, mahal. Mahal ko, Jason. Ogoy! Jason, mahal niya si Jason. Sa mga nanay natin dyan, ha, sarapan niyo po na nga sa gayon ay buong araw na masaya si Mister at ang inyong mga Junakis. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, Alalambingera. Palambing naman po kami dito. Mga nagbibenta ng pandesal. Marami-rami pa. Bili na kayo, kwanto. Jaad, Mangaldan. Talaga lang, ha? Bigay mo na yan. Libre na yan. Tapos pagalitan ka ng boss mo, no? Patay ako. Maya-maya lamang, mga best friend. Mga kasama ko, best friend kabayan JJ. Pag-usapan natin ang mga tumitrending, buma-viral ngayong araw po ng Friday. Dito lamang yan sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Himig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Imig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Ang Disyembre ko ay malungkot, pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita, ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umugili, Pasko'y sasapit, di ko
aka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giling. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. IFM ay aking best friend. The first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Noel. Born is the King of Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Run, young virgin, mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Ding dong, merrily and high, in heaven the bells are ringing. Ding dong, merrily the sky is rimmed with angels singing. Hosanna in excelsis. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tatawagan mi imano'y daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa ni katatda. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:05 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up So there. rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye.
without no fear. Just see and know that you really care, cause any obstacle come you well prepare. And no mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rocka, rocka, Somebody's got rock-a-bye. you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. IFM, ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con
Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Ang taasing girla? Labay ito, isakto ni pangitundaan at arapda. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, manami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:17 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Ella Lambingera, Kabayan JJ. IFM! Ang best friend mo! Gatan, good morning, good morning! Masantos, yakabwasan at si kayo namin. Kasama nila syempre best friend ang inyong mga kaalmusalan tuwing alumaga.
umaga. Ka-exercisean din. Ka-exercisean, ka-beauty tips, ka-reminder. Kami po ang inyong mga makakasama, mga best friend po natin. All the way po hanggang alas 8 ng umaga bago umarangkada ng bonggang-bonggang iyong busy schedule. True lalay. Dahil Friday ngayon. Tsaka syempre, kapag Friday, maya-maya po, mga bandang hapon, maraming magdideklara na it's official weekend. Gala day! Siyempre, yung part mo, talagang ano yan, yung tipo kapag mga babae, di ba? Bakit? Naghahanap na manlilibre sa Hoy! Parang baliktad naman. Kayo ata yun. Minsan. Naghahanap din kami ng mga makakaramdam ng mga babae. Manlilibre din sa akin. Panangasi yun lang. Kanda. Di ba hirap kasi sa mga lalaki kasi? Oo. Pero na kung barkada mo True lalay. Yan yung mga pwede mong biruin na, uy, sige, libre mo naman ako. Pero kapag mga hindi mo barkada, yung mga pangkaraniwan na, syempre para makakasama mo lang, tapos magpapalibre ka. Ikaw ang ano dyan, lalaki? Ang tuyagawa, kondad sa atin. Bagay ang kultura ng mga Pilipino, no? Kapag lalaki sila, dapat yung manlibre. Balik na rin natin. Sa ibang bansa parang parang wala pa ako na, siguro hindi naman ako doon palaging nakadestino. Nakakahiya! What I mean, parang bihira yung kultura nila na yung palibre. Yun yung masarap sa Pilipino. Tama. May libre. Yung mga joke natin, mga pambusog. Kunwari joke ka, pero totohanan na pala. Correct. Okay, sige. Marangkada na po tayo mga best friend po natin. Ang mga makakasama, ako po si Opa Kabayan. Opa! Uni! Ako po si Opakan kita. Grabe. Unili. Ela lang bingera, best friend. Okay mga best friend, eto naku, ang kindness po, dapat po yan ang ini-spread natin. Tama. Wala man tayong hintayin na kapalit, best friend. Alam mo ba, ang pinaka-the best na reward na makukuha mo kapag ikaw ay tumulong sa iyong mga kaibigan, mga kakilala, or minsan, kahit na hindi mo naman kaano-ano, hindi mo naman kakilala, tinutulungan mo dahil parang nakaramdam ka ng kurot sa iyong puso. Wow! Kurot! Ibig sabihin po nun, magpa-check up ka na. Grabe naman yun. Pero speaking of kindness, akala ng ibang tao kasi wala na. Pero katotohanan, meron pa. Marami pang gumagawa niyan. At ang sabi ko nga, katulad sinabi ko, ang pinaka-greatest reward na pwede mo makuha dyan, yung taong tinulungan mo, ay iisipin niya, tinulungan mo siya, kaya dapat tumulong din siya. Oo nga. Kumbaga kapag tumulong ka, ang kapalit niyan, yung ibang tao tutulong din kapag merong nangangailangan. Oo. Sa ngayon, parang hindi mo makikita siguro yung mga mga effect niyan o yung tawag dito, harvest. Yun. Pero, begets. Ayan na. Kung ano yung tinanim, siya ang yung aanihin naman. Tama. O kaya kung tinanim mo siya yung aanihin mo. Yan. Kung tinanim mo ang kabutihan, tinanim mo yung pagtulong, balang araw, hindi man ngayon, makailangan ka balang araw. Bukas, malay mo. Hindi magdadalawang isip na magpadala para sa'yo ng tulong. Tama. Speaking of tulong, eto na nun, parang, speaking of tulong, bakit yung tulong? meron dito viral na naman talaga. Oo, best friend kabayan JJ. Dahil isang netizen nga ang nag-post sa Facebook tungkol sa isang pagtulong ng isang lalaki sa kanila. Kasi umuulan daw noon, malakas sa may Tarlac, sobrang lakas ng ulan. And then suddenly, best friend kabayan JJ, sabi niyang ganon dun sa mga ibang na stranded dun sa isang gasoline station na ihatid ko na lang kayo. Papayungan ko kayo. Pinayungan daw niya lahat. Sobrang lakas ng ulan. Oo, sobrang lakas. Siguro parang naawa siya. Sabi niya, wala naman silang mga payong. Ako, ang payong ko yung mga parang titinda ng mani, gano'n, di ba? Oo, ang laki. Ang laki nun. Tapos itong netizen na to, sabi niya gano'n, after 30 minutes kasi tumila daw yung ulan, sabi niya, nilapitan daw niya at inabutan daw niya ng pangmerienda. At nagpasalamat. Itong netizen na to na si Noel Guevara.
At napangiti daw yung lalaki. Wow. Ay, Diba, best friend? Pero hindi humingi yung lalaki, ha? hindi humingi. Best friend ka ba Hindi siya namili. Hindi nagpusa yung tao. True Laleya. Sana may something naman na maka-appreciate. Ewan ko na lang, Minsan kasi yung mga iba hindi na tinatanggap na wag na kasi Andila ako na. parang tumulong ako dahil gusto kong tumulong. Oo. Hindi dahil nagsusolicit ako ng pera o pang merienda. Tama. Yung mga iba sasabihin nila, andila, ikargam laditana, kwandata, itarumulad pamilya, mga ganon. Pero yung iba naman, parang sige pala, syempre. May iba na pipilit yan eh. Sige. Uy, best friend kabayan JJ, naka-earn na ng 245k reaction, 17k comments at 33,000 na shares. Ayan Kasi yung kindness dapat sinishare mo yan. Tama. Yan po yung mga i-share din nyo sa Facebook. Huwag yung mga kung ano-ano na mga sinishare ninyo na naman. Huwag yung I get your point. Nakakahiya. I get your point. Mayroon ako I get your point dyan. Bakit anong drama mo sa I get your point? Wala. Para na-get ko na yung mga point ng mga maraming reklamo sa buhay. Ganon. Pero may rebuttal ako doon. Punto For more I get your point, subscribe on my Facebook page. Hanapin niyo po, Kabayan JJ. Page siya, page. Hindi yung regular. Click niyo yung page. Tapos lalabas yun. Pati yung sa aming Facebook po, IFM.Dupan. Lahat din ng ano. Ikaw, what's your point? O yung Facebook page ko, Ella Lambingera. Yun. Yan. Okay. I get your point. Tignan nga namin kung anong punto nyo dito. Eto mga best friend, ang ating katanungan ngayong araw. Ano bang ibibigay mo sa taong tumulong or tutulong sa'yo? Kung sakaling tutulungan ka, True Laleya. dapat nakahanda ka. Sabihin natin, baka meron ka sa maleta ng mga something giveaways, di ba? Hindi may cupcake ka doon. Uy, may mga ganun. May kilala tayong ganun. Yung maghahanda ng pang-giveaway. Yung sabon, meron sa'yo natin. Grabe naman. Papasok araw-araw may sabon. Malay natin. Best friend, pili ka ha, pera or pagkain. Yun. Pero pagkain? Oo. Siguro, yun. Siguro iti-treat mo, ganon. Libre mo. O pera. O madali maubos yun eh. Pagkain. O bagay siguro. Gamit. Gamit. O yan mga best friend makisali na po. Nako, i-share din po natin ang kindness po natin po sa iba. Kung ikaw ay natutuwa sa aming programa, pakishare mo naman yan. Di ba? Tama. Uy, makinig ka dun Grabe. Grabe. Ang ganda nila. Nung nakinig ako sa kanila, grumabe ang umaga ko. Gusto kong matulog ulit. Uy, grabe kayo. Gising na mga best friend. Yan, happy Friday, October 6, 2017, best friend. At sa mga gusto pong sumali po din sa ating pinag-uusapan, kung ikaw sakali may tutulong sa iyo, ano ba ang gusto mong reward na ibigay sa kanya? 0949-614-0306. I-type lamang po IFM space ang iyong comment at reaction. At syempre sa aming official fan page, like mo na yan at IFM Dagupan. Yan. Now. Anong now? The end is near. Lamang 627. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi
gabi pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed.
aking best friend. Number one. Number one. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mulagas kolon, memorize pag yun ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di papipili, magtuog ko forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know, ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski upbeat ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. Girl, mauning akong awi. Di papipili, magtuog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka, mag-abot ta sa frente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, magtuog ko forever. Cause I have someone just like her. Wasama in the world, yes I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. Isang araw, nahuli ang isang babae ng traffic enforcer. Ma'am, lisensya po, lisensya. Naku, lagot. May traffic enforcer. Tama, ganito na lang. Ipitan ko tong lisensya ko ng 100. Sige. Lisensya. Eto po. Ma'am, hindi po ako tumatanggap ng suhol. Religyoso po ako eh. Kung ganun po, tikitan nyo na lang po ako. Sige, eto po. Etong sobre at ballpen. Sulat mo ha. Love offering. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit.
Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Uy, eto na, best friend kabayan JJ, batiin natin ang mga best friends natin, naliligo na daw. At syempre yung mga nanay out there na naaasar na sa kanilang mga anak kasi ang tagal daw kumilos. Yan, good morning din daw sa lahat ng mga Elonatics at saka kay Rosaline and Aldryan. Hi! Yan, good morning po sa inyo. Good morning din sa mga best friend po natin. Diyan sa may Pantal, Dagupan City. Oo, na talaga namang pag ganitong mga panahon. Lalo kasi kinoconstruct dyan sa bandang nila, yung daanan nila. Oo. Yan yung mga medyo matatraffic po, mga best friend po natin. Huwag kayong masyadong tawag dito, Anong tawag doon? Magpapalate. Yan. Kasi baka late kayo talagang Tama. Minsan nakakainit ng ulo mga ganyan. Huwag kayong magpainit, best friend. Relax lang po kayo. At saka syempre, makinig dito sa IFM. Sagutin po ang ating katanungan. Best friend, ano nga ba ang ibibigay mo sa taong tutulong sa'yo? 0949-614-0306 at sa ating mga social media accounts. IFM Dagupan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
baby shark, do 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 do, baby shark. Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt. Run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away. Safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last. It's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end. Hi FM, ay aking best friend. I've been here all night. Rihanna. I've been here all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you. Cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. Been trying to hide it. Baby, what's it gonna hurt if they don't know? Making everybody think that we solo. Just as long as you know you got me. You got me. And boy, I got you. Cause tonight I'm making deals with the devil. And I know it's gonna get me in trouble. Just as long as you know you got me. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. It's the new style with the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches rose is my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicky Chimney. Rappers and they feelings cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chillin' me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, and I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them no cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me side to side. I've been here all night. I've been here all day. Oh baby, you got me walking side to side. It's the new style with the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you Ay, 6:53 na.
That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo! Tugatan, best friend. Bago mag-Arman News Nationwide, the sound of the nation, ito muna ang mga pahabol natin ng mga nagbigay ng kanilang reaksyon kung sakaling may tumulong sa'yo, o tutulong sa'yo. Ano kaya yung maganda pong ibigay? Yun. Kailangan magbigay. Joke lang. Ito mula kay... Galing kay Texter 8002. Good morning mga DJ. Ang ibibigay ko sa taong tumulong sa akin ay pagmamahal na walang kapalit. Pabati naman sa GF ko na si Micah Misola ng Zambales from Rabusa ng mga Aldana. Thank you po! Yan. Ito mula kay Jeneline. Sabi niya dito, #IFM best friend mo. Ang bibigay ko po ay pera. Para po makatulong pa sa mas maraming tao. Yun nga lang. Hindi kontrolado yan yung mga pera. Tama. Nakakatakot mamaya. Aruman mo ni, Konda. Galing naman kay Al Ryan, sabi niya, remembrance daw ang ibibigay niya. Ay, siguro kiss. Mga ganun. Grabe naman remembers. Eto pa. #IFM Best Friend Club. Ang ibibigay ko po sa taong tumulong sa akin, I prayers. Importante mahalaga yan, yon. Ate Ella, kabayan JJ, pabati naman po kami ngayon na nag-aalmusal na dahil papasok na ang aking mga anak. Maraming salamat. Jane po ito. Okay, Texter 0654 naman. Sabi niya dito, #IFM Best Friend Club. Para po sa akin, bibigay ko po ay pagkain. Para siguradong diretso sa kanyang tiyan. Oh, yeah. Yung pera. Hindi marami yung ganun, di ba? Unless kumakain siya ng pera. Hindi yung mga minsan yung mga pulubi din kapag humihingi sila ng pera. Pagkain na lang, bigay mo. Oo, pagkain na lang. May mga nagbibigay talaga ng pagkain. Yan. Mamaya-maya po, itutuloy po natin ating usapan dahil Arman News Nationwide, the sound of the nation, susunod na. Pero bago muna yan, enjoy muna natin syempre ang ating musikahan natin sa inyo. Syempre, ng inyong programa tuwing alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious showing for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that
can't I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFM ay aking best friend. Kay ganda sa atin ng Pasko. Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi na nais maglayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Oras mga kasama, 7:02 ng umaga.
Via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Mabuhay, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Araw ho ngayon ng Biyernes. Mga kasama October 6, 2017. Ako ang inyong radyoman, Lourdes Escaro. EJ De Los Reyes. RMN News, panahon. Sa mga rarampa mamayang gabi, makikiayon ho ba yung weekend? Yung mga magbabakasyon, suwerte. Grabe, tuwing weekend, nasa bakasyon. Ito na ho yung lagay ng ating panahon. Nakalabas na ho ng Philippine Area of Responsibility ang low pressure area, pero patuloy pong makakaapekto sa ilang bahagi ng bansang Intertropical Convergence Zone, kabilang na ang Metro Manila. Asahan po yung katamtamang ulan nang iiral po sa halos buong Luzon pagsapit na po ng hapon maliban po sa Cagayan Valley. Maghapon naman ang tsansa ng pag-ulan sa buong Visayas habang uulanin ang Northern Mindanao, Caraga at iba pang parte ng Mindanao pagsapit po ng hapon. Temperatura sa Metro Manila 25 hanggang 33 degrees Celsius. Nakita niyo ba yung sikat ng araw? 5:46. Sunset 5:43. Live tayo mga kasama ngayon sa Facebook, RMN DZXL 558 Manila at RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At sa YouTube, DZXL 558 live streaming. At mga kasama, bisitahin po yung aming website, rmn.ph. Oy, live din ho kami ngayon sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Nasa Brunei na ho si Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang delegasyon para dumalo sa ika-50 taong anibersaryo ng pag-upo sa trono ni Sultan Hassan al-Bolkiah. Umalis ang Pangulo sa Pilipinas alas 9:45 kagabi at dumating sa Brunei alas 11:30 kagabi. Inaasahang makikibahagi ang Pangulo sa mga aktibidad sa Brunei, kabilang na ang pakikisalo sa iba pang mga bisita sa Royal Banquet para po sa Sultan. Kasama ng Pangulo ang ilan sa kanya mga cabinet officials, kabilang na sina Finance Secretary Carlos Dominguez, Presidential Spokesperson Ernesto Abella at Special Assistant to the President Christopher Bongo. Samantala, itinalaga naman ng Pangulo sa Executive Secretary Salvador Medina para pansamantalang aasikaso ng mga naiwan niyang trabaho sa bansa. Sa illegal anyang hakbangin ng Department of Education ang mga marko, lalo na sa mga nasa abroad. RMN News, the sound of the nation. Report. 41,000 Pinoy mula sa Guam pinag-iingat ng dole sa missile threat ng North Korea. Ang kasama natin sa balita si Rajaman Raquel Bayan. Walang inilabas sa travel restriction ng Department of Foreign Affairs sa Guam. Pinapayuhan pa din ng Department of Labor and Employment at Philippine Overseas Employment Administration na higit 41,000 mga Pilipino sa Guam na mag-ingat. Ito ay sa gitna pa rin ng banta ng People's Democratic Republic of Korea o North Korea sa teritoryo ng Amerika. Ayon kay Labor Secretary Sylvester W. patuloy ang ginagawa nila pagkikipag-ugnayan sa International Labor Affairs Bureau para sa sitwasyon doon ng mga Pilipino. Naghahandaan niya ang gobyerno sa kailanganin pauwiin dito sa bansa ang mga OFW na malalagay sa alanganin ang kanilang kaligtasan. Nakabubutihan niya kung mananatiling updated ang mga OFW sa balita sa Guam. Sa kasalukuyan, normal pa naman ang sitwasyon sa Guam at wala pa silang natatanggap na ulat na kailangan na magpauwi ng mga Pilipino. Sa magitan ng Globe Telecom, Radyoman Raquel Bayan ng CBS 558. RMN News, the sound of the nation. Report. Live via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Samantalang naniniwala po ang grupong partido ng manggagawang Pilipino na kulang ang nalilikhang trabaho sa Pilipinas. Ito'y matapos lumabas sa pag-aaral ng grupong Aspiring Minds na higit kalahati ng mga nagtatapos na mag-aaral ang hindi kwalipikado para sa mga trabahong kanilang ina-applyan. Sa interview ng RMN sa chairman ng grupo na si Rene Magtubo, sobra-sobra ang mga mag-aaral na gumagraduate pero kulang ang mga available na trabaho para sa kanila. Natawag nating job generation ng ating ekonomiya, no? Nasasapat ba ang paglikha ng trabaho sa sektor ng ekonomiya natin, sa agrikultura,
sa industriya at saka sa serbisyo, doon sa bilang naman ng mga manggagawa na bagong graduate o dating graduate na naghahanap ng trabaho. So dapat i-match mo yon, no? Kaya kasi kung hindi magmamatch yung generation doon sa supply ng labor na naghahanap ng trabaho, ang epekto niyan, mananatili yung problema ukol doon sa unemployment, underemployment, tapos yung iba pupunta sa ibang bansa. DZXL Flash Report. Mga kasama, 2 patay at 24 ang sugatan makaraang sumabog ang water tank sa bahagi ng barangay Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Ayon kay San Jose del Monte Police Chief Superintendent Fitz Macariola, nawasak ang water tank at rumagasa ang tubig sa mga bahay at establishmento sa palibot nito. Tinatayang aabot sa 2,000 cubic meters ang capacity ng bumigay na tangke. Sinabi ni Gina Aison Su ng SJDM, Disaster Risk Reduction and Management Office, inaalam pa nila ang dahilan kung bakit bumigay ang nasabing tangke, lalo na't 5 taon pa lamang ito na itatayo. Kwento naman ng isang caretaker sa lugar, alas 3:30 na madaling araw na maganap ang pagsabog at may narinig silang tunog ng pagkasira o crack mula sa tangke. DZXL Flash Report. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Halos 4 na rang sundalo nagtapos sa pagsasanay sa 1st Infantry Tabak Division. Ang kasama natin sa RMN Pagadian Radyoman, Kenneth Bustamante. Abot sa 375 na matitikas na mga bagong sundalo ang nagtapos sa kanilang pagsasanay sa ilalim ng pamamahala ng 1st Infantry Tabak Division sa Major Cesar Sangan, Bulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Naging panauhing pandangal sa naturang pagtatapos si 2nd District Board Member Vicente Quejeta. Kabilang sa kanyang mensahe ay ang pagpapaalala ng pagiging marangal ng posisyong pagkasundalo at ang kinakailangang ambag para sa isang sandatahang lakas na maipagmamalaki dahil sa lubos na pagmamahal sa bansa. Sinabi naman ni Lieutenant Colonel Marcis Gayat, Assistant Commander ng 1st Infantry Tabak Division, na ang mga bagong mga sundalo ay dumaan sa mga susing pagsasanay upang maging bihasang mandirigma na taga-protekta ng mga sibilyan. Ako ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa ibayong dagat. Hindi na sa sertipikahan ni United States President Donald Trump ang planong nuclear deal ng bansang Iran. Ayon kay Trump, hindi siya interesado sa nasabing usapin na unang inaprobahan noong panahon ni dating Pangulong Barack Obama dahil hindi naman daw ito para sa kapakanan ng kanilang nasasakupan. Kasama tumutok lamang sa mga programa ng ating mga radyoman, kasamang radyoman sa Cagayan de Oro City, VXCC RMN Cagayan de Oro City. Sa mga programa susunod na huyan mga kasama, dyan lamang huyan sa CDO, RMN CDO. At kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako si Radyoman Lourdes Escaros. At sa ngalan po ni kasamang Buddy Oberas, ako po si Radyoman AJ De Los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM ay aking best friend. Manggaway boy account to at Facebook. Insan to karawan may ginawa tong girl account. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:21 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Lahat tayo may mga pinagdadaanan sa buhay at talaga namang kailangan natin tong harapin ng may lakas ng loob. Huwag tatalikuran. Tatag ng tuhod. Yeah. Kahit na. Pero paano mo tatalikuran yun kung ang problema mo ay ang mukha mo? Grabe ka! Maraming solusyon dyan. Huwag ka magsumangot. Kung ikaw si Sander cannot afford. If you cannot afford, huwag kang sumimangot. Ngiti Smile lang palagi. Smile lang. Pag sinabi ko, ay, bakit? Ngiti lang. Ay! Sabay, kuha ng martilyo. Maintain the composure. Ganon. At dikdikin mo na lang yung pako sa pader na nakausli. Yun na lang yung tantadin mo. Palu-paluin mo. Grabe. Habang nakangiti. Oo. Basta wag mo na saktan yung sarili mo. Ibaling mo na lang sa pader. Ay! Nagtasabog ka! Hindi ah. Hindi! Okay, sa panibagong dinulog na naman po sa atin na problema ngayong umagang ito. Pero alam nyo, best friend, dito po sa iFriend Best Friend Club, ang pagpapayo hindi lamang po namin sinasabi, kundi ito aming ina-acting. Kasi hati-hati po kami ng dialogue dito. Dear IFM Best Friend Club, ako po si Micah or Mika? Mika ng Bunuan Bukid. Alam niyo, Best Friend Club, may pinsan ako na laging hiram ng cellphone. At pagbalik po punong-puno ng pictures niya. Gusto ko pong i-upload. Tapos gusto niya pa, i-upload ko daw sa Facebook. Ayaw ko po siyang payain. Kaya sana po matulungan niyo ako, kabayan JJ at Ella Lambingera. Kung kayo nasa sitwasyon ko, ano kaya ang magandang gawin? Si Mika ng Bunuan Bukid, nagtatanong sa atin, best friend Ella, ano bang magandang gawin? Alam mo, ramdam kita. Minsan, sinasabi ko nga, akin pa ba tong cellphone na to? Is it mine or is it yours? Sasabihin pa nila, hiramin mo.
Uy, para nakakalimutan mo, cellphone ko yan. Diba? Meron pa yung punong-puno na yung memory mo, pero hindi mo naman mukha nila. At minsan kapag alam mo, best friend, nakikita ko yung... pero bago muna sasabihin ko, acting muna natin to. Sige, Eto sige. po, makinig ka, Mika, kung ano ang mga pwede mong gawin. Acting number 1. Lights sa radyo, action. Wait nga lang. Pero nga ako ng cellphone mo. Bakit? Okay, hindi. Hindi, kasi... Wala kang karapatan magsalita. Iramin ko na. Akin na. May gagawin ako. Akin na. Deadline na. Importante to kasi sabi nung aking friend, kailangan ko mag-selfie na patunay na dito ako sa bahay. Eh, bakit sa cellphone ko? Wala ka sa cellphone ko. Alam mo na yung cellphone ko? Ha? Alam mo yung cellphone ko? Bakit? Yun yung may snake pa? Oh. Na laro. O, pwede na yun. Wow! May camera? Radyo nga meron dun eh. Palagi lang ako nakikinig ng IFM eh. Kapag gusto ko mag-selfie, kaya kairam ko yung cellphone mo. Grabe ka, pinsan. Baka nakakalimutan mo, hindi for rent ang cellphone ko. Nakalimutan minsan, wala akong pera. Alam ko, rentang ko yan. Hihiramin ko! Grabe siya. Ilang rooms ba yan? Okay, acting number 2. Okay, hindi bebenta yun, ha? Uy, pera mo yung cellphone mo. Pag ikaw, pag nahiram ka sa akin, Bakit? Sige. Ayoko nga. After 100 days, nakabili siya ng iPhone 100 days. 4S. Ha? Oh, bakit? Anong hinahaha mo dyan? Hiram ka na naman ng cellphone, no? Alam ko na yan. Tigil-tigilan mo na ako kasi sawa na ako sa ganyan. Dahil Kawawa na yung cellphone Wait. ko. Ang ganda ng cellphone mo. Aba! Nag-level up! Course! Of course! Level up ang cellphone! Pagpagawa na kami ng hagdanan eh. Kaya level up na kami. Oh. May gusto ka sabihin? Congrats! Tuwang-tuwa ako sa'yo. Pahiram na nga kasi. Hiramin ko. Huwag mong pipilitin na hiramin ko. Ihiramin ko nga yung 4S na. Sige na. Bakit ayaw mo ba ipahiram? Ay, nako, pinsan. Hindi mo na kinala kung sino si uncle ko. Bakit? Sino ba yung uncle mo? Bato. Oo, At yung ngayon. last na umiram ng cellphone na ito, tinokhang. Gusto mo ba yun? Hindi, andila. Gawamlatan. Gusto Hindi, mo eh. gawamla. Try mo. Andila. Sige. Try mo. Ayos lang yan. Uy, hindi, Nakakatakot. hindi po nakakatakot yung tokhang. Ano po yun? Procedure po yun. May procedure po yun. Oo. In fairness, alam mo, best friend na... Wala po kaming ibig sabihin na gawing katatawanan o Tama. gawing ipahamak ang operasyon o gawing bad image ang tokhang. Oh, ayan ah. Good din yan. Mga Joke lang best- po yan. Joke lang yan. Mga best friend natin, nakagaya ni Mika na naman ang problema. Kausapin mo lang yung pinsan mo na hindi naman sa, Oo, sa kasi syempre wala- pagmamataas, ganun. Oo, wala namang kwenta yung acting namin eh. Usapin mo na lang. Biro-biruin mo din. Minsan alam nyo, sigurado ko ikaw best friend, naranasan mo na yung sobrang tagal na nung cellphone sa kanyang mga kamay. Ang dami na nag-message sa'yo. Nagagalit ng nanay mo, nasa kamay pa rin niya, selfie pa rin siya ng selfie, di ba? Ako, meron akong noon, Tatry mo? na-try ko, ewan ko nag-hallucinate ako. Oh, Nakita ko tapos? sa kanya mga kamay, yung isang lumuluhang cellphone, sabi niya, Amo, ibalik mo na ako sa mga kamay mo. Bakit Para ba sa kasi? sakal na sakal yung cellphone. Lulong, sabi sa akin, ba't ka umiiyak ka ba yan? Ibalik mo na yung cellphone ko.
Nawa na ako sa kanya. Kanina ba baka pinahiram? Ay, naku. Maraming humiram. Nakakalala. Hindi ako sa kahiram ng cellphone Maraming pindot ng pindot. Ayan. Tatlo. Sorry. Tatlo silang anak ko. Ay, nako. Yung lahat ng Alam mo, cellphone. Mika, totoo yan. Pero, yung ano na lang, siguro, minsan sabihan mo na, kailangan ko kasi. Di ba? Tama. Pag inalis mo to sa akin, maaaring magdulot ito ng depression. Mga ganon. Oo, hindi joke yung depression. Mga joke na tayo. Tapos pag inagaw niya, Pag ginagaw. Huwag mo akong pilitin. Mm. I see dead people. Ay! Sa gabi! Umaga pa lang! Grabe ka! Sige. Uy, mga best friends, sa ating pagbabalik, sagot pa rin sa ating katanungan na best meron ba tutulong sa'yo? Ano nga ba yung ibibigay mo sa kanya? Isend yan sa ating iText line at 0949-614-0306. Pag narinig ko itong mga ganitong may naialala ako. Ano? May sinasayaw ka? Hindi. May... Kaldereta. Hindi. Gutom ka lang. So, happy fiesta. Happy fiesta po. Ilabas nyo na. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin, ikaw lang ang mamahalin. I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for. 'Cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want them. But that don't mean that we can't live here in the moment. 'Cause I can be the one you love from time to time. When I first
saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, if you like going places we can't even pronounce, if to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. And if you're looking for someone to write your breakup songs about, baby, I'm perfect. And baby, we're perfect. If you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. IFM. Oh, anak, bakit may mga pasaka? Nakipagsuntukan po ako kay Tomas, yung tambay sa kanto. Ha, ganun ba? Tara anak, rest back ka natin. Huwag na po, tay. Huwag mo kong pigilin, rest back ako. Huwag na po, huwag na po. Bakit? Nakipag-break na ako sa kanya. I hate him so much. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops, kasama ng tamang diet at exercise.
Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:43 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tonight, I just wanna take you high. Throw your hands up in the sky. Let's set this party on fire. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out! Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? Oh, they don't know. Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. Showed up, I'm wearing Cuban links. Designer mix. Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to get the color red, the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out! Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly old friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show 'em how I pimp, get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus.
this. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, ooh, so clear. Everywhere I go, they be like, ooh, so clear. Everywhere I go, they be like, ooh, so clear. Now watch me break it down like 24 karat. What's that sound? Come on now. 24 karat. 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. IFMIIP best friend. So you wanna party, so you wanna dance. You better know someone that likes one of our friends. You wanna get higher, shake that dance. Spin it round around and round around like that. I put a little twist in my hips. Here we go. Kiss on my lips. Here we go. Ice on my wrist, 'cause I'm hot and I'm dancing. Here we go. Cut that romancing. Here we go. Cancel your plans and Here we go. girls hide your mans, 'cause I'm hot and I'm dancing. Here we go. This is emergency. Call an ambulance, come rescue me. Everybody in this beat. If you wanna get up, get down like this. Oh, mercy me. Confess your sins and get down on your knees. And I'll be good to you if you're good to me. And we can go on and on and on and on and on and on and on. I put a little twist in my hips. Here we go. Kiss on my lips. Here we go. Ice on my wrist, 'cause I'm hot and I'm dancing. Here we go. Cut that romancing. Here we go. Cancel your plans and Here we go. girls hide your mans, 'cause I'm hot and I'm dancing. Here we go. This is emergency. Call an ambulance, come rescue me. Everybody in this beach. If you wanna get up, get down like this. Here we go. Here we go. Here we go. This is emergency. Call an ambulance, come rescue me. Everybody in this beach. If you wanna get up, get down like this. Here we go. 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 That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFMIIP best friend.
Ito na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, Tagalog naman ang salita mo Bakit di nila maintindihan? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:53 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo. Duganan. Ako sa mga Friday babies. Friday Invaders. Friday babies. Mga lalabas lamang kapag Friday. Wow, ang swerte naman nila. O buhay lang sila pag Friday. Grabe. Tapos the rest of the week, hilata. Wow, sarap buhay. Okay, pero ito muna yung final answer po sa ating katanungan, best friend. Kung ikaw ba ang tatanungin, kung sakaling may tutulong man sa'yo, tumulong sa'yo, ano ba ang gusto mong ibigay? Aha! Hashtag IFM Best Friend Club. Ang nais ko pong ibigay sa taong tutulong sa akin ay cellphone. Kahit nakipad lang po. Nang sa gayon, textmate kami kung may gagawin siyang kabutihan, ambunan niya ako. Yun lang po. Malay mo, superhero yun. Ito naman sabi, may napanood ako, pero Jason Maligtas, sabi niya dito, IFM Dagupan, IFM Best Friend Club, food na lang po. Tapos sasalamatan ko siya, pag pera kasi, parang masama lang. Parang, wala ka dyan. Opinion mo yan. Baka mapasama pa siya. Oo nga. Hashtag IFM Best Friend Club. Ang ibibigay ko po pagkain na lang. Ipagluluto ko po siya at patutuloyin ko sa bahay namin. Yun lang po. Pabati naman ako. Papasok na sa trabaho. Good luck sa akin. Closing po ako ngayon. Alden Twitter. Ayan, hello po sa inyo. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga best friend po natin. Meron nga ako napanood, sabi nga, yung parang, short film siya. Aha. Na parang ay sa gabi. Naano ko na eh. Ay sa nakalimutan umaga. ko yung kanya. Parang siya, parang ang kanyang konsepto ay nakikita niya ang Diyos sa ibang tao. Oh, I met God in park, sabi niya gano'n. Sabi, binalita niya sa kaibigan niya. Tapos yung nakita niyang tao na nag-share sa kanya ng pagkain, tinanong nung nanay, saan ka galing?
Sabi niya, I eat hotdog with God, sabi niya. Ay, Parang ganun. The yung Shock ano niya. ba yan? The Shock. The Shock. Parang Ano yun? The Shock. Ay, parang ganun yung ano niya, Oo, konsepto movie. niya. Ay, book yun, book. Ayun. Oh, ewan ko lang, huwag kayo ma-shock, ha? Okay, gumawa ng kabutihan ngayong araw na ito, best friend. Tumulong ka. Tama. Pinaka-simple siguro, huwag ka lang tumulong pa sa maghanap ng matutulungan sa labas, sa loob na lang ng bahay ninyo. True, Lele. At syempre, simpleng tulong mo na rin sa mga ibang makakasalamuha mo ngayong araw. Good vibes. Smile. Smile. At huwag ka po kayong sisimangot, mga True. best friend. At magbayad ng tama para hindi sisimangot si Manong Driver. Mga best friends, susunod na po ang programang Ay sa Umaga. Dire-diretso po ako dyan at syempre si best friend Dadok Cadsionero. Salamat po dito sa IFM. Ang best friend mo. Ugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with stress tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:03 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Overnight sings, dinner and wine, Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me, oh.
It's such a crazy hometown, it can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me, when suddenly you found me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need, you're everything to me. Oh, girl. Everything good, everything fine, that's what you are. So put your hand in mine, and together we'll climb as high as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything, you're everything to me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything. IFM, ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y paalala mo.
Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Say kwanto apatirani, balat sa kilab at lasundo ka. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Best friend, dyan ko labat no tuputan nyo aga ng papara i Ray Generics. Aso kayan kung tumaso Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal. At intiron mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, at sukatan Merck. Aliwan basta-basta sa yung kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Tanla po Rhea Generics, abot kaya so kantidad to. Katon Lucky La at Mercury Drug tananapyo. So Rhea Generics, ya ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos! Mochi! Frutos!
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:16 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Hindi siya joke kasi maraming nakakaranas noon, lalo na sa mga kabataan. Alam na! Oo nga naman! Ano ba to? Best friend na Dado Cancionero, yung tinutukoy dyan nitong si Maine Mendoza ay ang usapin na tungkol sa depression. Depression. Oo, kasi nga magkasulungat sila ng pananaw nitong si Joey De Leon sa depression. Grabe. Bakit? Ano bang statement ni best friend Joey De Leon? Kasi sabi nga nitong si Joey De Leon, gawa-gawa lang daw ng isang tao yung depression na yan. Kumbaga, ikaw sa sarili mo, best friend Dado Cancionero, hindi naman big deal pero pinapalaki mo ng pinapalaki hanggang sa magkasakit ka, magkaroon ka ng stress and then it will lead to depression. Alam mo sa tingin ko, may point din kahit papaano si Joey De Leon there. Kasi hindi naman, sa totoo lang, kung hindi natin hahayaan, di ba? Kung healthy ang pamumuhay natin, in a way, hindi yung healthy sa pagkain o ano, hindi lang yun. Healthy sa pagiging positive sa bawat araw, sa pagiging masaya. Healthy ang ating spiritual and also yung ating emotional. Best friend, hindi ka magkakaroon ng depression. Ang problema kasi minsan, di ba, the way kung papaano natin, alam mo yun, papaano natin tanggapin yung mga bagay na problema, yung mga problema natin. Tama. Pinapalaki natin to sa utak natin. Masyadong negative kasi yung pag-iisip. Tama ka dyan. At minsan kasi, mga best friend, nasa sa atin na yan, how we will deal it talaga. Pero itong si Maine Mendoza, nanindigan nga doon sa kanyang sinabi na hindi joke ang depression. Kasi talagang isa to sa problema ng mga kabataan ngayon. At maraming bumabatikos kaya Joey De Leon, trending nga siya ngayon sa Twitter, mga best friend, dahil sa depression. Kung nag-break kayong dalawa, parang mamamatay ka na. True, lali! Diba? Yan ang problema sa kung ano-ano meron tayo ngayon. Kasi masyado nating siniseryoso lahat ng bagay. Dumarating ka na dun sa point na hindi naman kailangan na ganun kaseryoso yung bagay. Sa totoo lang, parang joke lang naman yung relasyon nyo Di ba? Diba nagkakilala kayo sa text? Diba? Tapos rinig ka niya, hindi ko na kaya mabuhay. Ayan, yung totoo. Diba may ganun Nabuhay ka nga ng ilang taon, tapos nung nawala siya, sabihin mo, hindi ka lang mabubuhay. Kaya sometimes, maniniwala ako dun sa na parang gawa-gawa rin yung depression. Kasi tingnan mo to, 1 month pa lang sila. No? 1 month pa lang silang magjowa. Nag-break silang dalawa. Kung ma-depress siya sagad. Hindi na siya kakain. Hindi na ako makakain. Hindi na ako makatulog. Ano ba? Wala namang nakuha yung tao sa'yo, di ba? Tama ka dyan. Alam mo ba na nakakilig na part dito is yung sinuportahan siya ni Alden Richards doon sa sinabi nitong si Maine Mendoza. Moral support! Kwento. Ito naman si Alden. Pero itong si Joey De Leon, wala pang pahayag sa mga bumabatikos sa kanya sa sinabi niyang statement about sa depression na best friend Dado Cancionero. Alam mo sa tingin ko, ang problema lang dito is the way kung paano sinabi ni best friend Joey De Leon. Kasi kilala naman natin itong si Joey De Leon. Paano siya magsalita? Ang bongga ng mga banat niya minsan, pang matalino. Diba? Pero kung i-analyze mo mabuti best friend, kung ano yung gusto niyang sabihin dyan, maiintindihan mo na hindi naman talaga ganun kasama yung sinabi niya. Problema,
Parang yan, di ba? Siniseryoso natin masyado yung sinabi niya. Nasaktan ka na, depressed ka na, di ba? Ay, nako. Madali tayong masaktan. Huwag mo nga hayaang maging ma-depress ka, best friend, umagang-umaga. Joke-joke mo lang muna, di ba? Umagang-umaga, iniisip mo lahat ng problema mo, daanin mo muna sa pabiro-biro. Oh, ayan na. Huwag kayong pa-mysterious, ganon. Kasi ang problema, pagka, may darating at darating na solusyon dyan. Tama ka dyan, na laging may solusyon. At kung walang solusyon, wag mo nang problemahin. Kaya, yung iba, alam mo, natutuwa ako dun sa iba. Bakit? Ang gawain nila, problemado na sila lahat-lahat. Nagjo-joke lang. Nagjo-joke. Hindi mo mararamdaman na may problema yan. Baliw na tayo mo. Hindi kasi ang ano nila, pagka nagjo-joke sila kahit papaano, nakakagaan ng pakiramdam. Tama. Pero may mga bagay kasi na hindi na dapat i-joke din. Oh, ayan na. I-balance din natin kasi sabi nga nila, jokes are half meant. Half. Oh, anong half? Half lang. Bakit? Yung joke kasi minsan nakakasakit na mga best friend. Oo, totoo yan. May jokes na, alam mo yung, i-joke niya yung, yung pimples mo. Ano ka ba? Pinaghirapan ko to. Magdamag akong gising para lang dito sa pimples na to. Oo nga. Tapos ikaw, ginaganyan-ganyan mo lang itong pimples na to. Ay, nako. May best friend. Kaya naman ang tanong namin ngayon, ano ang hindi biro? Magtanim. Hindi biro, hindi makatulog ng gabi. Magtanim, hindi biro. Maghapong nakaupo. Kung ano man yung mga naranasan yung mga best friend na hindi biro, pwede mo nang isend sa amin yan sa aming iText line at 0904-961-0306. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Mga best friend, sagutin na yan dahil sa ating pagbabalik, aariba ang inyong mga kasagutan at syempre, samahan na rin yan ng mga inyong pagbati. Makakasama mo hanggang alas 11, best friend Ella Lambingera. At syempre, best friend Dado Cancionero. Dito lamang yan sa programang Puno-Puno ng Chika. Puno-Puno sa Umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Young and wild and free. Now
FM ay aking best friend. I don't wanna lose you, but I don't wanna use you just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder. It makes me feel like rain. And like a fool who will never see the truth, I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me ain't enough? Baby, sometimes love, it just ain't enough. Oy, Mang Kanor! Kumusta? Okay lang, nabuhay ulit. Nabuhay pa. Alam mo, Mang Kanor, yung kilala mo si Paeng, alam mo, ang tabang talaga ng taong yun. Biro mo naman, tumalong sa aeroplano ng walang parachute. Ha? Talaga? Pare Crispin? Totoo? Eh, saan mo naman nabalitaan yan? Doon, sa burol niya. Ay, ay. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit! Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Wait, thanks, ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na
Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, 8:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, aking best friend. Is this the train to Desert Moon? Was all she said. But I knew I'd heard that stranger's voice before. I turned to look into her eyes, but she moved away. She was standing in the rain, trying hard to speak my name.
or giving up. When a whistle cut the night and took silence from my life as the last train rolled toward the noon. Those summer nights when we were young, we bragged of things we never done. We were dreamers, only dreamers. And in our haste to grow too soon, we left our innocence on desert moon. We were dreamers, only dreamers on desert moon. On desert moon. On desert moon. Desert moon. I still can hear the whisper of the summer night. It echoes in the corners of my heart. The night we stood and waited for the desert train. All the words we meant to say, all the chances swept away, still remain on the road to the dune. Those summer nights when we were young, we bragged of things we'd never done. We were dreamers, only dreamers. Moments pass and time moves on, but dreams remain for just as long as there's dreamers. All the dreamers on desert moon. On desert moon. On desert moon. Desert I-F-M ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Goes. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tension! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast! 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshigami. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand na nakala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:51 na! That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado Cancionero, Ela Lambingera. Best friend, eto na ha. Simulan na natin ang bonggang-bonggang pagbati sa mga best natin na nakikinig ngayon. Uy, batiin natin ang ating mga best friend na dyan sa may downtown. Hello! Hello po! Isang magandang umaga po. At syempre, batiin din natin ang mga best friends natin na nasa Facebook. Hashtag ay sa umaga. Babati naman po kami nakikinig ngayon dito po sa work. At syempre, yung mga katrabaho ko na rin si Lillian at si Joy dito po sa may downtown. Uy, downtown din! Wow! Sabi, uy, hello diba? po! Uy, batiin nga rin pala natin si Renz de Guzman at kay Angel Montemayor. And also sa lahat po ng mga kapusuhan natin dyan. Oo. Na may bagong uniform. Oo, ang ganda ng uniform nila ngayon. Violeta, di ba? Uy, at saka wag ka, pati mga tricycle driver natin ngayon. Nakakatuwa tignan, best friend, na nagkakaroon ng, alam mo yun, disiplina unti-unti. True. Meron silang tinatawag na uniformity. Alam mo, uniform. Di ba? Alam mo, nakausap ko nung nakaraan isang tricycle driver. Tinanong ko siya, sabi ko sa kanya, siya ba, okay lang sa kanya to na may uniform? Okay.
Kasi syempre, di ba, sabihin na natin na para sa atin, okay yun. Tama. Pero para sa kanila ba, best friend, kailangan nating marinig. Alam mo, sabi niya sa akin. Gastos. Oh, di ba? Kasi babayad yan. Oo. Tapos maliban dun, syempre, kailangan niya mag-effort para malabhan yan. di ba? Effort? Kasi everyday, meron silang uniform. Oo. Not aware kung ano yung ano na, pero blue-green, hindi ko alam yung isa Meron pa actually, best friend na Dado Cancionero. Oo, meron yun eh. Na picturean ko yan noong mga panahon na ako'y naglalakad. Ano Gano'n. yun? Blue, green. Actually, maganda yung mga kulay. Diba? Na, pinopost ng dagupan na para sa kanila, best friend Dado Cancionero. Basta yung mga yan. And ang sabi nung tricycle yung driver sa akin, si Manong driver, sabi niya, okay lang to. Sa totoo lang, kahit nagbayad kami, at least kahit papano, mababawasan, di ba? At mas madaling mahuhuli yung mga kolorum. Oh, ayun na. Kasi syempre, patas kumbaga. Oo, matatakot bumiyahe ng basta-basta yung mga kolorum dahil wala silang t-shirt. Oo nga. Dahil ikaw may t-shirt ka, meaning best friend, ikaw ay isang, alam mo yun, ikaw ay... Hindi ka rebelde. Oo, legitimate ka, di ba? Legitimate ka best friend na tricycle driver ka dito sa Dagupan at wala nang pwedeng kumontra doon. Tama ka dyan. Di ba makukuha mo yung karapatan mo? Ayun! Pala, best friend. Monday, Wednesday, and Friday, blue polo shirt po, ha? Tuesday and Thursday, green polo shirt naman. At Saturday, Sunday, any color ng polo shirt. So mga paalala po sa mga best friend natin, ha? Hindi naman po sa pero piliin po natin yung ating mga sasakyan. Tama. Diba? Lalo na yung mga ganyan na naka-t-shirt po, naka-uniform po sila. Kasi, more likely, diba? Marami rin ngayon, diba? May mga naloloko. Tama ka dyan. May mga napapahamak. At least, best friend, sa mga ganitong klase, mami-minimize natin ang kapahamakan. Ayun Diba? Grabe naman Kasi makikilala mo sila eh. Naka-t-shirt, yan. Sigurado ako tricycle driver yan dito sa Dagupan. Dagupan, ganon na. I'm very sure legitimate siya. So kung may gagawin siyang masama sa akin, alam ko na. Madali siyang mahanap pa, best friend. Kaya ganyan, okay? Oh, hindi biro Ingat-ingat. yan mga best friend. Yung pagsakay sa mga klase ng Pampubliko, hindi diba? naman legitimate. Kaya naman ito ang ating tanong ngayong umaga, best friend. Ano nga ba ang hindi biro? Isama niya na 0949-614-0306. Galing kaya Elaine Gasminya Victorio. Hindi lahat ng umingitit tumatawa, nagbibiro. Ay, tama ka dyan. Minsan sarcastic yan. Tama ka dyan. Hindi lahat ng umingiti, tumatawa, nagbibiro. Yung iba, wala lang talaga magawa. Trip-trip lang nila. Si Zamiel Lucci, Noy Ano daw? Ano pangalan niya? Zamiel Lucci, Noy Muni. Ano daw? Okay, Jacqueline na lang tayo. Game. Sabi niya, best friend, hindi biro na minsan lang mag-day off sa isang linggo tapos ilalaan mo lang sa kahihintay sa pag-uwi ng boyfriend mo. Ay, kabanas. Nung tinawagan mo, pauwi na daw. Nung next call mo, kakain lang daw. At umuwi, di niya tinikman, luto mong chicken curry. Diretso tulog. Ay, nakainom pala. Hashtag hindi birong maghintay. Kung yung hinihintay mo, isip binata pa. Hindi pa kasal. Mukhang wala ng patutunguhan. Hay, napapahugot siya, oh. Ayan. Pero true lalay naman yon. Hindi biro talagang maghintay kung talagang naglaan ka ng oras para sa kanya. Then Totoo yan. babaliwalain ka lang niya, kabanas. Uy, sa mga best friend natin, sa mga may asawa na, best friend, huwag ka naman ng umastang binata or dalaga. Tama. Matuto kang disiplina yung sarili mo. Pero minsan hindi yan masama ha. Kasi Oo. once in a while, dapat mag-unwind talaga. Okay lang naman yung mag-unwind, pero kung yung magiging madalas naman na, di ba, yung talagang buhay binata, party kung party, hindi mo Iba! iniisip ang anak at pamilya mo. Guwapo! Di ba? Ikaw na masaya, di ba? Kami na naghihintay dito, di ba? Galit na galit yung asawa. Yung line ng mga babaeng asawa yan no? Habang ako naghihintay dito, ikaw nagpapakasaya ka? Ako, nagtitipid ng gatas, ikaw umiinom. Diba? Ako, tinitipid ko na lahat. Ikaw, kung ano-anong pinagbibili mo. Tama. Sabihin mo sa kanya kung nag-a-unwind ka lang,
Okay, di ikaw na. Okay, sige, ikaw na magtrabaho, ikaw na magmason, ganyan. Galing kay Jacqueline Andaya, #ay sa umaga, hindi biro mag-diet, lalo na kung laging masarap ang ulam. Ay, nagutom ako bigla. Naku, alam mo, masakit yan. Mag-diet. Pero pasalamat ka sa mga nanay mo dahil hindi ka nila ginugutom. Talaga nga nire-readyhan ka pa nila ng masarap na ulam. Ang masakit dyan, ginawa mo ng lahat. Nagpapawis ka na, nag-exercise ka na. At kung ano-anong klaseng exercise pa yung ginagawa mo, hindi pa umepekto. Nabali-bali na lahat ng buto mo. Naku, diba? Bumili ka na ng dami-daming leggings, hindi nagkasya. Bumili ka na rin ng pagkarami-raming yung mga tsaa-tsaa para pang papayat, mga ganyan. Hindi ka na kumain, di ba? Namatay ka ng mulat, best friend. Wala pa rin. Kaya, ito ang masasabi ko lang sa mga nagda-diet. No? Oo, ano yun? Para sa akin, no? Hindi naman siguro kailangan na daanin sa hindi pagkain maghapon yan. Tama. Di ba? Kumain lang ng healthy. Magiging ka dyan, magiging mamutla-mutla, ganon. Malay mo, baka pag hindi ka kumain ng isang araw, pag-gising mo ng umaga bukas, aburido ka, buto ka na lang. Uy, pero kasi big deal para sa kanila yan, yung diet na yan. Wala kayo sa sitwasyon namin. Ay, kadalasan babae ang may big deal dyan, ha? Ay, ako wala. Magda-diet ka pa ba? Magda-diet pa ba ako sa lagay na to? Ewan ko na lang Ako rin. Malapit na akong tawaging, James Reeves. Aray ko. James Reeves. Parang nalunok ko yung Alin? Yung buto mo? yung buto ko sa mukha. Ito naman, speaking sa mga kababaihan, ito pinagtagsatan. Hindi sabi? biro pag masakit na ang puson. Sabi ni Texter 9533. True, lalay, walang halong eklabe. Hindi rin biro na pinapabili nyo yung mga kalalakihan ng mga napkin nyo. Diba? Bakit kasi hindi kayo nag-i-imbak, best friend? Uy, hindi rin biro na magtiis habang kayo bad trip sa amin. Bakit kasi? Lumayo-layo kasi kayo pag bad trip kami. Pag lumayo kami, mas nababad trip kayo. Hindi kasi irritable mga kababaihan na kapag ganyan na, kapag red days nila, best friend Dado Cancionero. Alam mo may ginawa yung isang kaibigan ko? Anong ginawa niya? Ang ginawa niya, nag-alay siya ng mga kanta, di ba? Nakinig lang silang magdamag ng jowa niya, ng music, tapos binilihan niya ng hot compress. Hot compress. Tapos, ayun, binilan niya ng mga snacks na gustong-gusto ng babae. Sweet! Natuwang-tuwa. Pag wala nang ganyan, hampasin ka na niya. Alam mo, okay lang gawin yan, pero siguraduhin mong hindi siya masanay. Pag nasanay yan, pag itinigilan mo, may babae ka na agad sa paningin. Grabe ka naman. Ganon, di ba? Ganon kayong mga babae. Inaano ba namin? Ba't ang lalim ng hugot mo, Bes? Na-joke lang. Ay, joke lang. Babaon ko na lang, okay? Siya, sa mga best friends natin dyan, mahaba-haba pa po ang ating pagsasaluhan. Best friend, ano nga ba ang hindi biro? Alin? Sabi niya, 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. At susunod na ang pabilisan. Patalasan, 5-second challenge lang yan. Tawag ka na sa aming numero maya-maya lamang 0919-411-7714. Or 0915-5775-283. Meron din kaming landline 6322255. Tignan natin sino ang makakalaban ng ating best friend na caller mamaya. Dito lamang yan sa programa.
Abangan din ang aming tip. Dito lamang yan sa programang Ay, sa umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Lying beside you, here in the dark, feeling your heart with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so? We sailed on together, drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you, open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am, with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Living without you, living alone, this empty house so cold. Wanting to hold you, wanting you near, how much I wanted you hold. And now that you've come back to not into care, I need you to stay. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am, with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. IFM, aking best friend. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars, place your head on my beating heart.
When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. IFM. Ladies and gentlemen, welcome sa ating contest ng pinakamatandang tao sa mundo! At simulan na natin sa ating contestant mula sa Amerika! Hey Joe, what is your secret? My secret is bread in the morning, bread in the afternoon, and bread in the evening. And I am 150 years old. Palakpakan! Palakpakan! Ngayon naman, mga kaibigan, tawagin naman natin ang contestant mula sa China! Ako, Tiglet. Tikoy maga, Tikoy tanghali, Tikoy gabi, puro Tikoy. Ako, 170 years old. Palakpakan natin ang China! Palakpakan! At ngayon naman, ang ating huling contestant mula sa ating bansa, Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nais kong malaman nyo, bilib ako sa kulay ko. Ako ay Pilipino. Amang Kanor, ano bang sekreto mo? Siyempre, sekret. Sandali, ang sekreto ko, tuba sa umaga, tuba sa tanghali, tuba sa hapon, tuba sa gabi, tuba sa magdamag. Ilang taon na po ba kayo, Mang Kanor? Sa totoo lang, 23 anyos pa ako. Dahil sa kakainom, kaya ako nagkaganito. Ay, ay! Ang klasik talaga. Klasik!
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last ka na? May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ay, 9:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan. Nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang,
katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? IFM ay aking best friend. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times, she's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. Tell her my trouble, she makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow, I'll tell her of things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're through? Oh, girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, subukan mong itago yung feelings mo sa kanya. Baka sakaling hanapin niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Dado o Cancionero. Ela Lambingera. Best friend mong pumuti na pati di kolor kakakusot. Alam na! Grabe naman maglaba. Kaya nga, wala rin untan may grabe na mga gusgos. Duga. Kung maglaba sila parang walang bukas. At kung makapag-akuskus sila parang parang bagong bili. Uy, alam mo ha. Kasi diba kapag bagong bili gusto natin na best friend Dado Cancionero. Yung amoy ng ayaw natin yung amoy ng mall, ganun. Ako ayoko. Ako gusto ko yung amoy ng padala. Ay talaga lang Gusto ko talagang amoy sabon. Ako naman, okay yun pero kasi minsan di mo naman makukuha yung kakagusgus mo eh. Aha. Diba? Aram kasi best friend, ginusgus, arot-rot lalaingan. Agay-gay. Ano ibig sabihin ng arot-rot? Yun, na wasak din. Yun agay-gay. Sa dulo-dulo niya, agay-gay. Grabe. Nasira. Yan tayo eh. Parang nakaskakaskas yung ano niya, arot-rot. Arot-rot. Ay, arot-rot. Ay, ba pala yun? Tapos mo sa ating girlfriend mo, arot-rot ka lang. Grabe ka! In fairness, pero eto para sa mga best friends natin na problema, yung pag-aalis ng mancha sa kanilang mga damit, best friend. Meron kaming payo para dyan. Wow! Unang-una, huwag mong kukuskusin para hindi kumalat yung mancha. So hindi advisable yung ginagawa ng iba na pag may mancha, gusgus. Ako, kunwari, suot ko na siya. Suot ko yung damit, tas namantsahan. Tapos pupunta ako ng banyo, babasain ko, tapos gaganunin ko. Diba? Hindi yun advisable. Mini laba ang tawag doon, di ba? Mini laba. Hindi advisable. Kakalat yung mancha, best friend Dado Cancionero. So, eto, best friend instead na kusgusin mo siya, gumamit ka ng toothbrush. Ayun. Kasi mamiminimize niya yung pagkalat ng mancha. Gumamit ka ng toothbrush, tapos mag-toothbrush ka, kasi yun ang totoo yan, gamit mo yung toothbrush para malinisan siya. Grabe ka. Paano naman yung sa mga kababaihan, meron yung mga mancha katulad ng dugo. Oo, sa mga, di ba, sa mga kalalakihan naman, sa mga nurse. Oo, meron din yan, best friend Dado Cancionero. Ibabad mo sa malamig na tubig at gumamit ka ng sabon at ammonia na nabibili sa pharmacy. Maaalis yan, best friend Dado Cancionero. Akalain mo yun sa pharmacy, meron yan. Oo, yung ammonia. Pag-ahaloy mo lang yan, malamig na tubig, detergent, tapos ammonia. Diba? At ano naman? Palinis yun sa di ba? Saan? Sa kubeta. Sa wine, meron din, best friend Dado. Paano ba? Lagyan ng asin, sa best friend. Sa tingin mo, Para sa akin, kasi minsan sa party, nabubuhusan ka. Oo. Lalo pag ikaw yung wine drinker. Wow!
Best friend, lagyan mo ng asin at buhusan ng tubig. Ganun lang kadali. O, di ba? As easy as 1, 2, 3. Tapos pagkatapos mong lagyan ng asin tsaka lagyan ng tubig, ulam na yan. Hindi, joke lang. Seryoso yun. At syempre, yung marker naman, syempre sa mga anak natin, sa mga puting damit kasi nila, nasusulatan. Tama. Best friend, ang kailangan mo lang dyan, gumamit ka ng alcohol. Ito mo ba alcohol tan na ikalatan, best friend. Pero pag di color, medyo alwar awa. O, alwar man labata. Nani, ang putilan amin At ito naman, nail polish, best friend. Gumamit ng nail polish remover. Oh, simple lang Simple yun. lang, di ba? Parang ano lang yan, pintura, gumamit ka ng thinner. Oh. Diba? Parang sa kukulang natin, ang nail polish ko, karama mo yung nail polish. Diba? Ang labada, best friend, agyula papaira pa na suwa bilay yun, tadadakal ya paraan na para sa tayaman siya, yakawos tayo. Speaking of paraan, para guminhawa ang buhay. Speaking of maginhawa nga buhay, lalim. Maginawa talaga ang buhay mo, lalo na pag, syempre, maganda yung gamit mo, di ba? Tama. Lalo na yung mga gadgets ngayon. Sa totoo lang, nakakatulong ang mga gadgets na to para mapaginhawa ang buhay natin. Tama ka dyan. Ang ganda ng segue. Kaya naman sa mga best friends natin dyan, punta na sa Andrings Mobile Gadget and Accessories, mga best friend. Dahil sila po ay nag-o-offer ng 0% installment at interest installment sa inyong mga cellphone. 4 months to 12 months. Ang kailangan mo lang, best friend, 2 valid ID, lowest down payment, no CI, 20 minutes approval, at syempre nag-o-offer din sila ng bongga lane na freebies para sa inyong mga bibilihin na cellphone. Ayun, saan ba sila matatagpuan? Diyan lang sa may Mangaldana Public Market, J31 Andrings Mobile Gadget, at sa may MJJ Building Andrings Mobile Gadget and Accessories. Diyan sa may poblasyon, Mangaldan, Pangasinan. O kaya naman, i-text mo na si Sir Mr. Anthony Flores, 0912-2298-355. That is 0912-2298-355. Kaya naman, best friend, kung cellphone at cellphone accessories ang hanap mo, Andrings Mobile Gadget and Accessories na yan! Uy, basahin natin yung mga ibang kasagutan ng mga best friends natin sa ating katanungan. Best friend, ano nga ba yung hindi biro? Ay, nako. I-text mo kami sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aming Facebook. At IFM Dagupan. Ayan, eto sabi ng ating best friend, hindi biro ang magmahal. Sabi ni Butch ko. Ay! Hindi totoo ba biro yan? magmahal. Galing naman kaya Jenny Goyo, hindi po biro magpuyat. Masakit sa ulo. True, Lele. Okay, alam mo, okay lang yung ginusto mong magpuyat. Pero ang problema, yung ayaw mo nang magpuyat, pero puyat ka. Yung pinipilit mo yung sarili mo na matulog. Ang diba? hirap niyan. Nakinig ka na ng kanta ni Renz Verano, di ka pa nakatulog. Yung tapos na, yung 25 songs, best friend, hindi ka pa rin tulog. Wala. Iniba mo na yung posisyon mo, hindi ka pa rin tulog. Wala. At ito pang masaklap. Alam mo yung ipinosisyon mo yung sarili mo, tapos ramdam mo na magkaka-stiff neck ka dun sa posisyon mo. Masakit. Struggle is real. So, eto pa. Ano? Nahanap mo yung magandang posisyon. Pero naisip mo, hindi to maganda dahil pagkagising ko, masasaktan ako. Alam mo yung posisyon na yung kamay nasa ilalim ng ano mo? Sa may ulo? alam diba ko pagising yan. mo parang ewan na maraming langgam yung, parang ganun yung dating niya. Masakit yan. Sige, Masakit, manalibugbog ko na. Manalibugbog. Ito, aburido ka, mulagahon ko pala yung kargan sa dulo. Ang dami mong ang dami mong ritual bago matulog, best friend. Ano ba yung mga ritual? Kunwari ka makatulog, no? Kakain ka pa, bababa ka pa, kakain. Magbabasa ka pa, tapos wala pa rin nangyari. Ako kagabi, eto, totoo to ha. Ano? Real talk to. Alam mo yung kalagitnaan dahil sa hindi ako makatulog, nagutom ako. Tas kumain ka. Hindi. Anong ginawa mo? Nung kakain na sana ako, inantok na ako. Iba din. Pagkagising ko ng umaga, gutom na gutom ako. Uy, paalala, wag po kayo matutulog ng gutom. Tama. Delikado yun. Tama ako Parang may naalala ako, may nakapagsabi sa akin na mas importante ang tulog kaysa pagkain. Kasi yung lola ko noon, na every time na tulog kami, tapos pinapagising kami sa mga nanay namin, sabi ng lola ko, ang mula rababang unata, mas balibali so nugip, kaysa mga nukya narasan niraratan, bangon ira. Eh sa bagay, alam mo ganyan din ang nanay ko. Oh, di ba? Hindi niya ako ginigising. Pag tulog ako, hindi niya ako, kaya nga ganun, late na, di ba?
Sayang yung tulog. Mama, sayang yung sweldo, ha? Nanisi ka pa ng magulang mo, ha? Grabe ka, Kasalanan ha? mo rin eh. Bakit kasi di ka nagising, di ba? Nakikinig pa man din yun sa atin, no? Laka dyan. Hello po, kaya mama ko, Mama Minda. Alam nyo na, mga best friends, sa ating pagbabalik. Huling batch ng inyong mga kasagutan at syempre sasagutin kami ni best friend Dado Cancionero. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my
Babcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Babcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of clients with I'm forever in your debt. And woman, I would like to express my inner feelings and thankfulness for showing me the meaning of success.
That song was brought to you by Centrum Silver Advance. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Inmutang na kwarta, nan katunsingilan mo, say kwanto, nabuwas la, nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6, bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6, basta Bugalyon, serbisyong champion, One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alaminos City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
Declaration of Re-Entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-880-0367. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Anong oras na? Ay, 10:21 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado o cancionero, ela lambingera. Puno-puno ng chika. Pulong-pulo sa umaga. Programang Ayos sa Umaga. Uy, best friend Dado Cancionero, eto ha. Friday na, kala ko ba may mga good news? Kaya nga, tsaka pag ganito Friday, kailangan talaga ng good news sa atin. Tama, pero eto nakakalungkot kasi tataas na naman yung mga ibang produkto ng Delata ng 0.50 cents. Nung nakakaloka. Nung nakaraan ang nagtaas gasol. Oo. Yung presyo ng di ba? Ng tama ba? Ng gasol. Oo. 4 pesos. Taas. Per kilo. So, 11 kilos yun. Talaga kinilo mo pa yun Hindi, 11 kilos naman talaga yun. Ano mo alam? Hindi, per tank yun, best. Ang per tank, ang laman nun is 11 kilos. Grabe, ang galing ni Dado So, kasi 11.50, tsaka, 11.25, tsaka 50 yun. Talagang bumibili to ng ng gasol. So, ayun na, best friend. So, 44 pesos yung dagdag. In fairness. Uy, pero congrats din dun sa mga tumaas na ang kanilang mga sahod. Uy, saan yan? Sa NCR. Talaga? Sana kami din. Sana dito rin. Sa probinsya, di ba? Actually, medyo na matagal na yan na issue, di ba? Na sinasabi nila Oo, na... dito sa probinsya. It's been 2 years ago ata or parang 1 year, last year pa ata. Oo. Sinasabi yan na magiging Manila rate na rin tayo rito. Tama, pero hopefully sana. Hintay lang tayo mga best friend. Hindi naman Huwag tayong attache case. Kasi pag tumaas yan, tataas din naman yung tax natin. yun din. So parang rin yan. So kailangan natin mag-isip-isip muna. At syempre kung kaya. Huwag na lang. Mamili ka. Mamimili ka ba? Huwag na lang. Diba? Hindi. Pero maintindihan naman natin kung bakit sa Manila mataas yung rate. Tama. Is it the way of the cost of living? Hindi biro manirahan doon. Hindi biro magtrabaho doon. Diba? Hindi rin naman biro magtrabaho dito pero dito nahihingi mo malunggay. Tama. Nahihingi mo yung mga gulay-gulay sa kapitbahay. Diba? Minsan, nihingi mo pa pati yung Asin. Kahit nga yung alaga niyang manok, inihingi mo eh. Tama. Buhay pa. Alam mo yung tipo... Hindi mo naman talaga inihingi Kaya nga, na-trespassing yung manok. Na-trespassing yung manok, iniluto mo. Pagkalit mo iniluto, pinatikim mo dun sa kapitbahay. Sarap na, sarap. Manok mo yan. Para may naalala akong ganyan. Ginawa mo ba? Hindi ko ginawa. May kakilala akong gumawa. Ako may kakilala ako. Eto
Hello po dun sa kakilala ko na nagpalsot ng kalapati. Uy, uso kasi yun no, na may palsot. Pero ang best friend natay palsot, asikaso yun, tangi paano, ogaw, so na yo, alimaong, aliwa. O dinaan din, agmante mga usara palsot, paano puldak kasi katay baton kailan lamang. Ang sakit ta na. Lalo na, lubalbalig may bato. Ay, May ganun. Alam mo yung tipong, sabi niya ganun. Naranasan ko. Nakatutok sa kanya yung palsot. Ano ba naman ito? Gumagamit din ako noon, nung bata ako. Kasi yung kuya ko, lagi pinapatry sa akin, feeling ko, lalaki ako. Ang laro pa dati, alam mo yung bato? Yung ibabato mong ganun, tapos makakatatlo kang, yung tatlong talon ng bato doon sa tubig. Kakaibang bato yan. Hindi mo nasubukan yun? Hindi. Malayo kami sa tubig. Ganun mo siya, ibabato mo siya, tapos tatlo yung talon niya. Dapat tatlo yung talon. Or more. Uy, nakakalima pa sila minsan. Ang galing. Paano kayo strategy ng mga yan? Hindi biro rin ng mga yan, yung trainings ng mga yan. In fairness. Parang ito, ate best friend, si Dan, sabi niya, hindi biro ang pagmamahal ng isang magulang sa anak. Kasi nung bata pa lamang tayo ay sobrang hirap na nila sa atin. Kaya hindi biro ang pagmamahal at pag-aaruga nila sa atin. Tama! Kaya naman na-appreciate natin yung mga ginagawa ng mga magulang natin para sa atin din yan, best friend. Tama ka dyan. Galing naman kaya Bench na Kanay ang magtanim daw. Oo, sakit sa likod yan. Iaanihin mo, masakit pa rin sa likod. Pag nakuha mo na yung pera, hindi rin biro. Itago mo muna, best friend. Huwag gastusin agad. Alam sa may kasumpal mo nanani. Shot niya! Woo! Shot lang! Ipaway yun kay Patang! Mamalusot kilay sikling, di ba? Grabe, masarap daw yun, sabi nila. Masarap? Natikman mo? Kasi doon sa inyo, di ba? Lalaking bukid din ako eh. Kaya may sikling. Doon din, sa likod daw, nakikita ko may sikling. Di ba? Ano po, niluto nila yun dati. Pag hindi ka marunong magluto, makunat tan eh. Talaga? Kalapati pero madaling makaramdam yun, best friend Dado Cancionero. Bubuksan mo lang yung bintana, alam na niya, na may tao, ang galing. Kaya bilib din ako dun sa mga nakakahuli. Kasi di ba? Sikling din ba sila? Malay mo, di ba? Alam nila yung feelings. Ikaw ba, best friend Dado Cancionero? Para sa'yo, ano nga ba ang hindi biro? Tulad nga ng sinabi ko, hindi biro ang magpumilit matulog. Lalo na pag may iniisip ka. Pero eto, mas hindi biro. Hindi biro na, alam mo yun, ngingiti ka sa bawat problemang hinaharap mo. Bakit? Ganun, kasi syempre, di ba, problemado kang ngingiti ka. Ano bang problema mo, di ba? Problemado ka, ngingiti ka. Anong problema mo? Nakakaloko ka. Kasi naniniwala siya, stay positive. Kaya mo yan. Kaya natin to. Walang sukuan. Actually, hindi rin biro mag-stay positive. Bakit? Mahirap minsan mag-positive, pero alam mo, best friend, nakakatakot yung mag-positive. Baka matukan ka nang walang manlaban ka nang wala sa oras. Pero ganun pa man, best friend. Do your best para at least maging positive ang araw mo. Oo nga. Kasi yung iba, hinahayaan na lang nila. Kaya nga nag-end up sa depression. Tama ka dyan. Ikaw? Para sa akin, hindi biro yung gumising ka ng maaga tapos paglabas mo, walang jeep. Grabe, tindi. Tagal ko lang hintay. Gusto ko ulit matulog. I feel you, best. Alam ko yung pakiramdam na yung gigising ka na alas 3. Hindi, nasa labas ka na ng alas 3 o alas 4. Tapos darating yung jeep alas 5. Grabe, nahiya pa siya. Sabi ko, wag ka nang dumating. Sige na, late na ako. Ito ba? Hindi ko kinaya. Yung tinakbo ko, tapos hindi ako hinintay. O kaya naman yung, alam mo yung tipong asang-asa ka na kasi may jeep na paparating. Tapos hindi pala. Hindi, jeep naman talaga. Walang karatula. May sakay na isda, di ba? Ganun. Nakatakot. Or mangga, ganun. Sige na, sakay doon na ako. Gusto mo makiusap minsan sa mga yun. Ganyan. Tapos alam mo pa, yung mga bus. Bakit? Wala silang tiwala, pumara ka na't lahat-lahat dahil madilim. Ayaw kang tigilan. Hindi kasi malapit nga lang. Yung ano, di ba? From your house. Magbabayad ako. Natry ko dati. Sumakay ako ng bus, Dagupan, tapos hanggang dun sa amin, sabi sa akin ng konduktor, kasi umaga yun, di ba? Pag gabi, maintindihan pa nila. Pag umaga, sabihin sa akin,
Sana nag-jeep ka na, nag-bus ka pa eh. Bakit ba? Kumita rin kayo eh. Oh, ay hiyang-hiya talaga ako. Hindi pero hindi ako sasakay. Hindi pero minsan kasi yung mga bus, mga bus driver, ayaw nilang tumigil basta-basta kasi meron yung iba nanluloko ng babato. Tama, nakakatakot yung ganyan kaya hindi biro best friend. Diba? Matinding Matinding pagtitiwalang ginagawa nila sa'yo pag tumitigil ka tapos nandun ka sa tapat ng ilaw. Ikaw lang yung andun sa tapat ng ilaw. Malay pa nila kung multo ka, di ba? Nakakatakot naman yung multo. Alam niyo mga best friend, kahit na ano pa yan best friend, huwag nating gawing biro mga bagay-bagay. Tama. Dapat meron pa rin time maging seryoso tayo dun sa isang usapan. Oo. Usapin na gano'n. Kailangan seryosohin ng mga bagay-bagay. Lalo na kung ito ay makaka-apekto sa buhay natin. True Huwag gawing biro lang. lalay. Mga best friend natin dyan na nagbo-birthday. Abay, send mo na ang iyong pangalan sa ating iText line. Dahil babatiin ka namin 0919-411-7714 Or 0915-577-5283. Landline 6322255. Tutok lamang dito mga best friend sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. After some time, I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't
Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? IFM ay aking best friend. Isang araw, may dalawang kaluluwa na nag-uusap. Uy, Mare! Anong kinamatay mo? Ha? Ako? Inatake ako sa puso. Nahuli ko yung asawa kong may kalaguyo. Ah, ganun ba? Tapos? Alam mo bang ginawa ko? Hinanap ko yung babae sa ilalim ng kama, sa aparador, sa ilalim ng lababo, sa loob ng CR. Binuksan ko na nga yung septic tank eh. Wala pa din yung babae. Kaya ayun, inatake ako sa puso. Ah, ganun ba? Sana, tiningnan mo yung loob ng ref. Eh di sana buhay pa tayong dalawa ngayon. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula.
Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored. The seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 10:45 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
best friend. Tulala lang sa aking kwarto at nagmumuni-muni ang tanong sa aking sarili, saan ako nagkamali? Bakit sa iyo pa nagkagusto? Porque contigo yo ya escogí, ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang yo te pedí, era sin ti tú el cosa yo ya sentí. Te pedí milagro, pero el tiempo el mal y hace derecho. Nadie me llore eso, te pedí yo, era olvidé yo contigo. Ang lahat ay binigay ko, ngayon ay sising-sisi. Sobra-sobra ang parusa, di alam kung kaya pa. Bakit sa iyo pa nagkagusto? Parang bula ika'y naglaho, porque contigo yo ya escogí, ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang yo te pedí, era sin ti tú el cosa yo ya sentí. Te pedí milagro, pero el tiempo el mal y hace derecho. Nadie me llore eso, te pedí yo, era olvidé yo contigo. Huwag nang lumapit o tumawag pa, at baka masampalan kita. Di babalikan, magsisi ka man, ako ay lisanin. Porque contigo yo ya escogí, ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang yo te pedí, era sin ti tú el cosa yo ya sentí. Bakit ikaw ba ang napili? Ngayon ang puso ko ay suwi, kay simple lang ng aking hiling, na madama mo rin ang pait at bighati. Sana'y magmilagro, babalik ko, mali ba'y derecho? Pinagdarasal ko sa aking puso, na mabura na sa isip ko. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM
Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, bigay kasi ng bigay ng motibo. Yan tuloy, umasa ka na naman. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Happy birthday! O, eto na ha, mga best friends natin dyan. Happy birthday kay Betel Lumandas, Horty Zuela, Jesse Castro, Jeff De Los Santos, Raven Eliza Ventura, Katrina Kayabyab, at kaya Lyra Vita Mayo, Melvin Manuel, John Anthony Aquino, Rochelle Ordoña. At ito naman, happy birthday kay Jerica Di Guzman, kay Jason Maligsa, Kathleen Kayabyab, Abigail Rodriguez, Manilyn Maragana, Sheila Marie Galsim, Ray, tapos si Lyra, si Danica, si Dayan. Hello, happy birthday! Happy birthday po mga best friend. Eto na ha, ang inyong sikat na ka-birthday ngayong araw po ng Friday. Pakinggan Sino natin yan? best friend Dado Cancionero. 虽然经常梦见你，但是毫无头绪。Wala ko naintindihan, Dado Cancionero. Napupumito yun, Daumingso. Ganon. Uy, best friend ha, kasabay mo nagbo-birthday, walang iba kundi si Barbie Shue! Uy, eto, 40 years old na siya, best friend Dado Cancionero. At siya yung gumanap bilang Sanchay, di ba? Tama, sa Meteor Garden. Sa F4, nako, sa Meteor Garden. Nakakamiss yung mga ganito palabas nila, no? Tama, 2001 na nag-start ang kanyang career best friend. At ngayon, happy wife kasi dalawa ng kanyang Junakis. Wow, di ba naman? Talagang bongga. At ang kanyang pangalan, best friend, whole name niya ay Barbie Shue CU1. Oo, diba? Ang bongga. Maraming salamat mga best friend sa pagsama sa akin. Magmula kanina alas 5 at hanggang ngayon, alas 11. Ako po'y magbabalik na bukas programang iWay 1047, alas 2 ng hapon hanggang alas 6. Ako naman po, best friend, mamayang gabi, alas 6 hanggang alas 9, programang Ay sa Gabi. Samahan ninyo ko. Best friend Dado Cancionero. Maraming salamat. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Parang lumang pagpati na di kumukupas. Parang bagong damit, kay linis, kay puti. Hindi pa nakaranas ng mansya at dumi. Ang bango ng Pasko
regalong hatid ang ihip ng pag-asa. Tuwing Disyembre, ang bango ng Pasko, langhapin ang sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid ang ihip ng pag-asa. Tuwing Disyembre, ang bango ng Pasko, langhapin ang sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ay, 11:02 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best yung magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. KZ Sandalan. Yo, party in the house! Ayan, mali. Oh.
Parang may ano tayo doon may ano bang tawag doon? Tornado. May parang something. Oy mga best friend, magandang tanghali po sa ating lahat. Alam nyo, ang pagiging masaya at ang pagpa-party-party, walang oras na pinipili yan. Kung masaya ka, bakit? Anong magagawa nila, di ba? Kahit na naiirita sila, kahit na stress sila, kahit na bibigatan sila. Kung masaya ka, best friend, huwag kang mag-alala. Ikaw ang makakahawa, di ba? Mahahawa mo sila. Alam nyo, mga best friend, ang kasiyahan parang sakit yan. Oo, nakakahawa naman. Kaya naman best friend, makihawa ka na dito sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Eto na, di ko na patatagalin pa. Mamaya sasabihin ko kung paano bumoto para naman na lagi ka masaya rin. Marinig mo yung kanta mo na nasa ating Daily Top 10. Eto na, songs number 10, 9 at 8. Number 10. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Number 9. Waiting for the time to pass you by. Hope the winds of change will change your mind. I could give 1,000 reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own, but we don't have to grow up, we can stay forever young.
Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine. The clock is ticking, so stay. All you have to do Won't admit what I already know. I've never been the best at letting go. I don't wanna spend the night alone. Yes, I need you, and I need to make it on my own, but I don't wanna grow up. We can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine. The clock is ticking, so stay. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Act like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest star, cause she don't play. You say him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stop up on it. Bad girl, no for the thing, no for
do your thing, say enough for do your thing. Bad gal, mashing up the thing, mash up the thing, burn him. Say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like casino, I'm Money Moschino. If you're the discipline, then I'm Diana Ross. All my ladies, turn to the left, sway to the right. Drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Turn to the left, sway to the right. Drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ibagaton si Kalabat? Siya pa may kaiba to na naman eh. Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 11:16 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! KZ Sandalan! Maaliwalas na tanghali! Kasama pa rin ang nag-iisang sandalan mo sa radyo, KZ Sandalan, at may humahabol. Hulaan kung sino. Secret. Wow, ganda ng voice. Si Sarah ka, may kailangan ka, no? Malamig-lamig sa katanghaliang tapat na napakainit. Eto mga best friends, ang ating song number 10, Kissing Strangers. Ay, nasarap yan! Bakit? Eh paano? Mga wala ng load ang ating mga best friend. Nasa ano daw sila eh? Ano to? Peligro na. Agad-agad. October 6 pa lang. Ay naku. Ito ang ating song number 9, Stay ni Zed. At ang ating number 8, Instruction. Follow my lead instruction. Uy, alam mo, diba? Puro pang yung party. Stay, hindi masyadong hindi masyadong... Consistent siya. Oo, nasa baba lang. Pero hindi naaalis. Kaya congrats. Diba? Iba naman. Kumbaga sa student, hindi siya matalino, hindi rin siya syunging. Parang very average. Diba? Learning ang batang ito. Grabe ka. Sa mga estudyante, ito yung hindi ganon kaanuhan, pero nakaka-party-party pa rin. Diba? So,
ikaw best friend, kung nakapag-vote ka na, mag-vote ka pa rin para magstay pa rin siya. Hashtag Bullseye Space Title of the song sa name of the artists at isend yan na 0949-6140-306. Mga best friend, maximum po yan ng 10. Sige, pahirapan niyo kami na bumilang-bilang dyan. O kaya naman, i-post mo sa ating IFM Dagupan. O kaya naman, i-like mo kami at KZ Sandalan sa ating FB page at Tita Ronnie ng Bayan yan. Eto na mga best friend, di ko na patatagalin pa ang ating songs number 7, 6 at 5. Number 7. Di na kayang mapanggap ng pusong hirap. Bakit ngayon ko lang nalaman ang tunay na nararamdaman? Di alam ang gagawin, gusto ko sanang sabihin. Nasa loob na tong damdamin, kailan kaya maaamin? Hindi pa ba napapansin ang pusong may nalilihim? Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko ay tanging ikaw. Bakit di ko napansin na lagi kang nandyan? Bawat lingon iba ang hanap, ikaw pala'y nasa harapan. Kung pwede lang na maibalik ang bawat sakit na nagdaan, lagi ko sa iyong ipararamdam. Ang pusong di pa napansin ang tunay na nililihim. Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangako ko'y tanging ikaw. Iba ang kaba na nadarama, lalo ngayong kaharap kita. Tanging hiling sa pag-amin, sana'y tingin. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko'y tanging ikaw. Number 6.
isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Number 5. I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than
carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Aking panganay, dito ba? Dito po. Aking asawa, dito ba? Dito po ako, honey. Aking junior, dito ba? Dito po, Dad. Mga katulong, dito ba? Dito po, sir. Damuho kayo, dito kayo lahat. Wala tao tindahan. Ang klasik talaga. Klasik! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! KZ Sandalan. Mga best friend, narinig nyo nga ang ating song na number 7 na Tanging Ikaw. Sa ating number 6, Torete. At ang ating number 5, kanta nga Perfect na very favorite. Yeah. Nako, best friend, Friday ngayon, kaya dapat pinush mo ang pagbo-vote. Dahil hanggang sa Monday na lang ulit ang pagbo-vote. Pero for the rest of the afternoon, mapapakinggan mo pa rin as number 1 ang paborito mong kanta. Sana, ano ko yan? Bota ko nga yan. Bibili ako madaming SIM. Mga best friend. Tawag ka din syempre ng maraming kaibigan para na sa ganon, marami kayong mag-vote ng kanta. Hindi lang isa. Oo, pwede pa ganon. 10. Magkakasama kayo. Be, pwede pa text? Yeah, pwede! Hanapin mo lahat ng cellphone sa bahay. Gamitin mo ang hashtag Bullseye at ang title and artist na gusto mong i-vote. At isend yan sa 0949-614306 at makakount na yan. Yun, napakadali lang. Sana ganun din kadaling kalimutan siya. Ikanta mo na lang yan. Ikanta mo na lang, Ben. Ito na nga, para makising-along na tayo sa tanghaling tapat. Tayo mga Pilipino, pagkanta, walang oras na pinipili yan, di ba? Oo, nasa CR, nasa jeep, naglalakad, di ba? Kahit saan, kahit kailan, masahan. Nice naman yan. At ito na ang ating songs number 4, 3, at 2. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. Tilted stage, the role you made me play, the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the
the gun was mine isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, and threw a feast. The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Number 3. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling
Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay, kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo, hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango.
tanong, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:52 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. KZ Sandalan. Yon, Tita Ronnie! Narinig ko, be! Narinig ko yung kantang... Ang sakit! Kaya lumuluwa ka na naman. Pasensya ka na number 1 natin. Sige, maghahanap talaga ako ng mga best friend natin dito sa likod ng building natin. Hanapin ko silang lahat. Sabihin ko, paki-vote nyo nga ito. Akala ko papatanggal mo papavote pala. Kasi ang sakit-sakit na talaga pag naririnig ko yan kahit paulit-ulit, Ben. Sakit-sakit, wala akong pinagdadalo. Sakit-sakit talaga Ilang weeks pa ba? Malaya. Hay, nako. Ano number? Ito muna ang ating song number 4. Look what you made me do. Ay, look what you made me do. Kumakapit pa rin yan, Oo, nasa number 4. Nakakalungkot naman. Ito kailangan din natin ipaboto to Kung ako sinusuportahan ko yung Malaya. Itong si Buti nga, Tita Ronnie, yung mo, Malaya mo nasa 2. Akin pa po. Paten na nasa 4 na. Bayan. Nasa number 3 naman. Sorry not sorry. Ni Dami Lovato. At ang ating number 2, ang nag-iisa, wala nang iba. Malaya. Malaya ka na. Yan ang pinakamahirap sa lahat. Ang palayain. Ang mahal natin sa buhay. Pero syempre, kung ayaw mo ng stress, ayaw mo ng sakit ng ulo, tigyawat, sakit sa puson, yung mga yan, palayain mo, be. Bakit ganon? Ba't ganon, Tita Ronnie? Bakit? Bilang tita kita. Tatanungin kita, bakit yung mga pinipili nating mahalin, ayaw tayong mahalin? Bakit? May mali ba tayo? Kasi nga, be, opposite attracts. Kasi tayong mga Pinoy, ang perception natin pag maganda goes to gwapo. Mali, be, mali. Mali? Oo, opposite attracts. Pag ganun ba, Tita Ronnie, sure na ako, mamalin ako. Sure ka doon. Tanong mo pa kay Andrew E. Di ba meron siyang kanta? Di ba? Magmahal ka nang at ibigay mo ang tuna. Di ba? Ay, nako. Marami na nagpatunay niyan. Ano ka ba? Kay opposite attracts. Sige na nga. Ay! Eto, patingin ko na napakabongga si Giovanni. Hi, Giovanni. Thank you for listening dyan sa may pantalian. Mga best friends nating nakatutok sa IFM. At syempre, hapon listening din ako na napakabongga Santa Barbara Public Market. Sa lahat ng mga meat vendors and puto vendors natin dyan. Hello po kay Ninang Dayan. Hi po. Eto na ang ating song number 1, My Morena Girl. Na naman? Oo, wala 1 week na siyang number 1. Grabe siya. Magbigay ka naman. Lagi na lang ikaw. Siya, best friend. Ito na song number 1 of the day natin for the rest of the afternoon. Mamaya po, magkarinigan tayo sa programang I sasabihin ko. Programang I Confessions sa 9 p.m. to 1 a.m. po yan. Magkarinigan tayo later. Ito na po.
Syempre, ito na talaga. Number 1 song of the day po natin. And for the rest of the afternoon, mapapakinggan to as song number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. My Morena Girl. Bullseye. Number one. Number one. Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala ka kabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaider. Pulakas kolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di papibili, magtuhog ko forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw ay dyan ang gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di papibili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Bullseye. Ay, 12 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Ano mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, ikaw ay aking
RM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Biyernes na. Ang inyong radyoman, ako si Buddy Uberas. Mga kasama ngayon ay October 6, 2017. Akong inyong radyoman, Lourdes Escaro. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live tayo nationwide, kasama lahat ng RMN stations, live din global-wide sa RMN News, The Sound of the Nation, Facebook mga kasama, at sa WRMN New York, USA. Yung tatlong namatay po dyan sa pagsabog ng water tank sa San Jose del Monte, Bulacan ay kinilala na. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Silvestre Labay. Kinilala na ang tatlong namatay sa pagsabog ng water tank sa San Jose del Monte, Bulacan Water District. Sa interview ng RMN kay San Jose del Monte, Bulacan Public Information Officer Ronald Soriano, kinilala ang mga namatay na sina Ginny Garcia, 50 anyos, isang police aide, Taylin Samson, 23 anyos, at isang taong gulang na sanggol na si Jaina Espina. Ayon kay Soriano, dalawa naman ang kritikal sa 42 na sugatan, kasama na ang mga magulang ng sanggol. As of this time, ang injured po ay 42. Ating pong casualty ay 3. At out of the 42 ay 2 po ang nasa critical condition. Tiniyak ni San Jose del Monte, Bulacan Mayor Arthur Robes ang tulong sa mga biktima. Lahat na nasa ospital, hindi pa pabayaan ng water district sa ng city government, pati yung mga namatayan. At ito naman mga instruktura dito ay nandito na kami, nag-clearing kami at tutulungan namin lahat ng mga kababayan. Sa aabot sa mahigit 60 residente ang apektado ngayon matapos na mawalan ng tirahan dahil sa pagsabog ng water tank. Tumaas ang bilang ng casualty dahil na sa gilid ng kalsada ang tangke kung saan mayroong mga bahay at establishmento sa paligid nito. Ang nasabing tangke ay nagsusupply ng tubig sa buong barangay ng Muson. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Bulacan, Radyo Man, Silvestre Labay ng DZXL 558, Tatak, RMN. Sa kaugnay na balita, nag-collapse dahil sa sobrang bigat ang tangke ng San Jose del Monte Water District sa bahagi ng Barangay Muzon. 3 nga ang nasawi at 42 ang sugatan. Sa interview ng RMN kay SJD, ang Police Chief Superintendent Fitz Macariola, palaisipan sa Water District Engineers kung bakit ito bumigay, lalo na't 7 taon pa lamang itong naitatayo. Sabi nga po nila, itong water tank na to na may capacity po na 2,000 cubic meters po ay designed to withstand yung kanyang laman na volume ng tubig. Sila rin po ay nagtataka kung paano nangyari to at ang kanyang pag-collapse po ay total collapse po. Ito po ay hindi nila kayang may paliwanag sa ngayon. Para kay Magariola, ang lokal na pamahalaan ng responsable sa pangangalaga sa nasabing water district. Ang nakikita ko po rito, ang una pong may responsibilidad po rito ay yung po nagmamanage po ng ating water district po na to. Sa ngayon, bumuo na ng assessment team ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte, Bulacan, katuwang ang Department of Public Works and Highways na siya mag-iimbestiga sa insidente. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mga kasama yung mga baril po at shabu na nagkakalaga ng 5 milyong piso na recover sa sinalakay na bahay ni Maasin Sarangani Mayor Aniceto Lopez Jr. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Brian Oñate ng RMN General Santos. Brian.
Nagpapatuloy ngayon ang ginagawang manhunt operation ng kapulisan matapos makatakas ang alkalde ng Maasim Sarangani Province na si Maasim Mayor Anisito Jojo Lopez sa isinagawang raid sa tatlo nitong property sa may Maasim. Napag-alaman na binigyan ang mayor hanggang alas 12 ng tanghali ngayong araw para sumuko. Napag-alaman na sa nasabing raid, umaabot ang 5 milyong halaga ng droga ang nakumpiska sa bahay ng alkalde. Sa panayam ng Arimen Jensen kay Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 12, Director Hel Castro, sinasabi nito na nasa 1 kilo ng shabu ang nakumpiska ng raiding team at iba pang mga drug paraphernalia na kinabibilangan ng hinihinalang ecstasy, laboratory equipment at iba pang klaseng high-powered firearms, mga pampasabog, mga bala at lisahan ng pinaniniwalaang mga kasamahan nito. Ayon kay Castro, agad na nakatakas ang alkalde na posible umanong nabigyan ng impormasyon na may isasagawang raid. Si Lopez ang itinuturong nagsisilbing protektor ng grupong Ansar al-Khalifa Philippines o AKP. Ang nasabing grupo ay pinamumunuan naman ng teroristang napatay na si Muhammad Jaafar Magid alias Tokboy Magid na responsable sa mga insidente ng pagpapasabog. Sa ngayon, pantay sarado ang buong munisipyo ng Maasim Sarangani Province dahil sa nagpapatuloy na hot pursuit operation. Samantala, nasa kamay na ngayon ng PDEA 12 ang isang green notebook na naglalaman di umano na mga pangalan ng mga prominenteng tao na sangkot sa drug activity. Kauban nimo sa RMN General Santos, ako si Rajuman Brian Unyate, yung Rajuman sa RMN Jansan, tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa kaugnay na balita, hawak na nga ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 ang isang green book na listahan daw ng mga pinaniniwalaang katransaksyon sa illegal na droga ni Maasim Sarangani Mayor Aniceto Jojo Lopez. Sa exclusive interview ng RMN kay PDEA Director Aaron Aquino, malaking ebidensya ang hawak nila ngayon laban sa alkalde na nakatakas matapos umanong mag-leak ang impormasyon sa isinagawang raid. Ang importante rito, malaki ebidensya rito, drug transactions niya, yung green book, which contains some names of politicians, mayors, governors, na most likely na involved na rin sa drugs. Meron na rin mga narco-politicians na nakalagay doon sa listahan. Nagpadala na umano ng failer ng alkalde na susuko ito ngayong alas 12 ng tanghali. Kaninang madaling araw, aabot sa 150 mga pulis at sundalo ang nagsagawa ng raid sa bahay ni Mayor Lopez kung saan nakakuha sila ng 1 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Bukod dito, nakakuha din sila ng mga baril, granada at pampasabog sa mismong bahay ni Mayor Lopez. Alas 12:08 mga kasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ombudsman Conchita Carpio Morales handang harapin ang impeachment case na isasampa laban sa kanya. Para sa detalye, kasama natin si Rajuman Mike Guyagoy. Bukas si Ombudsman Conchita Carpio Morales sa impeachment case na isasampa laban sa kanya ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagpapairal ng selective justice at paggamit ng mga pineking dokumento. Nanatili lamang sa loob ng kanyang opisina si Morales kanina habang isinagawa ang isang solidarity mass sa harap ng Ombudsman. Nagpalabas lamang siya na may klinga statement. Nagpasalamat si Morales sa pinakitang suporta sa kanya ng iba't ibang grupo mula sa simbahan, non-government organization at sa grupong Sindig Pilipinas. Anya, naninindigan siya ay pagpapatuloy na gampanan ng tungkulin na inaatas sa kanya ng konstitusyon na panaigin ng rule of law. Sa isaanya ng Ombudsman ng Sambayanan sa pagdarasal para sa bayan. Kabilang sa mga nakibahagi sa Solidarity Mass ay sina Magdalo Party List Representative Gary Dahano, dating Department of Education Secretary Armin Bivistro at dating DSWD Secretary Tinky Suluman. Pinapanawagan ng grupo ang pagpirma ni Duterte sa isang bank secrecy waiver para mabuksan ang sinasabing tagong yaman niya at ang kanyang pamilya. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong Rajuman sa Quezon City, Mike Guyagoy ng DZX L558 Tatak RMN.
Si Senador Panfilo Ping Lacson tiwalang makatutulong sa Ombudsman ang binuo ni Pangulong Rodrigo Duterte na Presidential Anti-Corruption Commission. Kasama natin sa Senado si Radyoman Grace Vergel Mariano. Sa tingin ni Senator Panfilo Ping Lacson, makakatulong sa Office of the Ombudsman ang nilikha ni Pangulong Rodrigo Duterte na Presidential Anti-Corruption Commission. Paliwanag ni Lacson, ang komisyon ang tutugon sa pangangailangan ng Ombudsman na magkaroon ng law enforcement arm na bubuo ng mga kaso, magsasagawa ng entrapment operations at magsisilbi ng search warrants. Dagdag pa ni Lacson, wala namang prosecutorial powers ang binuong komisyon kaya kailangan din itong isumite sa Office of the Ombudsman ang lahat ng iimbestigahan nitong kaso ng korupsyon. Sabi ni Lacson, bumabalangka siya ng panukala na mag-aamyenda sa Ombudsman Law para magkaroon ito ng sariling law enforcement arm. Pero naniniwala si Lacson na dahil nga sa nilagdaang Executive Order No. 4 ni Pangulong Duterte ay hindi na niya kailangan pang ituloy ang nabanggit na panukala. Bunsod nito ay interesado si Lacson na malaman kung paano magtatrabaho ng magkatuwang ang Ombudsman at ang Presidential Anti-Corruption Commission. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng TZXL 558, Tatak, Arnel. Isang sundalo patay naman sa bakbakan sa Marawi. At ang hawak na mga hostages ng Mauti Group ay nasa 40 pa. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Joyce Adra. Joyce. Ipagpatuloy mo kasamang Joyce. Kinumpirma may surgery na Instituto Padilla na isang sundalo ang napatay kanina nasa sniper fire sa Marawi City. Sa ginanap na Mindanao Hour sa Malacanang, kinumpirma rin ni Padilla na mayroon pang 4 na hostages na hawak ang Mauti Group sa Marawi City at ang mga nakaligtas na bihag ang nagkumpirma nito. Nilinaw din ni Padilla na ang 17 mga na-rescue kamakailan ay pawang hostages. Ayon kay Padilla, may 50 pang natitirang mga rebels ang patuloy na nakikipagbakbakan ngayon sa mga sundalo. Nagaganap ang enkwentro sa 7 hanggang 8 oktaryang bahagi ng Marawi. Ayon kay Padilla, ito rin ang dahilan kung bakit hindi nila matansya kung kailan matatapos ang bakbakan sa nasab lugar. Tumataas din niya ang evacuate ngayon sa Marawi, kaya kinakailangan ng pamahalaan na magdagdag ng shelters. Sinabi pa ni Padilla na may mga tasang pagdupat ng mga sibilyan sa Marawi pero ito ay napigilan. Isang illegal firearms din niya ang nabawi ng militar sa Lanao. Sa ngayon, nimomonitor din ng militar ang dala ng mga militante sa Maguindanao, Cotabato at iba pang bahagi ng Lanao. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Malacanang, Radyoman Joyce Julian Casa, DZXL 558 at Ang PNP kinumpirmang mayroong isang biktima ng extrajudicial killing sa bansa pero iginiit na walang dapat ikatakot ang mga Pinoy na maging susunod na biktima ng EJK. Kasama natin sa balita si Radyoman Rhea Mamoga. Iginiit ng pamunuan ng Philippine National Police na pinoprotektahan nila ang right of life ng bawat Pilipino. Kasunod dito ng nilabas na resulta ng isinagawang survey ng Social Weather Station itong June 23 hanggang June 26, 2017 na sinasabing 73% sa mga Pinoy ay nagsasabing natatakot na posibleng maging biktima ng extrajudicial killings. Ayon kay PNP spokesperson, Police Chief Superintendent Leonardo Carlos, kailangang alisin ng 73% ng mga Pilipino ito ang takot na maging biktima ng EJK. Kay Carlos, mula nang pumasok ang Duterte administration mula July 1, 2016 hanggang September 30, 2017, isa pa lamang ang kumpirmadong biktima ng EJK. Anya ang posibilidad na maging biktima ng EJK malabo, lalo't kung magbabatay ang mga Pilipino sa totoong impormasyon at hindi sa mga perception lamang. Sa ngayon, anya patuloy ang kailang ikinakasang anti-criminality campaign ng PNP upang mabawasan pa ang krimen sa buong bansa. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Prame, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Ang Kamara ay minungkahi na isilalim muna sa testing ang mga donated firearms ng China. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Conde Bata. Babalikan natin si Conde. Pards. Kasama yung pag-atras ho ng reklamo o pag-atras ng Bureau of Internal Revenue sa reklamong tax evasion laban naman sa Mighty Corporation, inaprubahan na po ng Department of Justice. Kasama naman natin sa DOJ si Radyoman Raquel Bayan.
Kasama nila pinagbigyan ng Department of Justice ang motion ng Bureau of Internal Revenue na iatras sa mga reklamong tax evasion na inihain ito laban sa kumpanyang Mighty Corporation. Sa 2 pahina ang resolusyon na nilagdaan nila Prosecutor Sebastian Caponen Jr., Maria Lourdes Uy at Mary Ann Paro, inaprubahan ng piskalya ang motion to withdraw na BIR na isinulita noong September 26, 2017. Dahil dito tinukoy din ng DOJ ang namut and academic na ang hiling ng Mighty Corporation para sa re-investigation ng kaso. Ginawang patayan ng BIR sa kahilingan nito ang Section 204 ng National Internal Revenue Code na nagbibigay ng kapangyarihan sa BIR Commissioner na makipagkompromiso. Natatandaan na ang Mighty Corporation ay inireklamo ng 3 tax evasion case ng BIR dahil sa paggamit ng paging tax stamp sa mga produkto nito na pakete ng sigarilyo sa kabuuan ay aabot sa mahigit 37 billion pesos ang hinahabol ng gobyerno sa umano'y utang na buwis ng Mighty Corporation. Sa pamamagitan ng Globe Telecom Radyo Madla Calbayan ng DZX sa Taytay Wait Patak RMN. RMN News, Balitang Pangnegosyo. Muli po napasok ang Pilipinas sa mga finalists ng World Communication Awards 2017 sa kategoryang CEO of the Year. Pasok sa listahan si Globe Telecom President and CEO Ernest Cu. Simula na mapup bilang presidente ng kumpanya noong 2008, marami ng beses itong naparangalan. Ngayon pa lamang lubos na ang pasasalamat ni Cu sa nasabing nominasyon. Anunsyo po ang mananalo sa gala dinner gaganapin sa Supernova London, November 28. Balita sa Ipayong Dagat. Baka ho mangyari ito sa Pilipinas, malay ho natin napilitang maglakad ng 2 kilometro dahil sa matinding traffic si Indonesian President Joko Widodo. Ito upang hindi mahuli sa programa sa anibersaryo ng Indonesian military. Ayon sa ulat na ipit sa matinding traffic sa military parade sa Selegon, si Widodo na mahigit 30 minuto sa pagkainip ay napilitang maglakad. Ang Pangulo, sinamahan siya ng mga opisyal ng gobyerno at mga pulis. Wala bang helicopter doon? 80 days before Christmas, mga kasama. Yan sa mga taga Zamboanga. Pakinggan ang Zamboanga Basilan Connection. Dan Toribio and Richard Palcatan. Up next sa DXRC 900 RMN Zamboanga. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, inyong radyoman o po si Buddy Oberas. At radyoman Lourdes Escaro. Sa mga kasama ito, ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Narinig mo na ang mga balitang mahalaga sa iyo sa buong bansa. Dito lang sa Sound of the Nation mula sa RMN, ang radyo mo. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Man-post na picture, itagto kayon amin, pian amay-amay sumanlay. Nayari ka. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City, or call them at 0922-888-4438 or 0922-996-7183 or 075-653-4504. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta.
Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alaminos City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the grand finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, 12:22 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tita Ronnie. Mga ka-lunch break! Kasama mo na ulit ang tita mo, Tita Ronnie po ito. Nag-burp ka na ba? Boss, hindi ka na naman kumain. Kaya ang sagot mo sa akin, hindi pa na. 12:23 on the clock, yung mga best friends natin busy ang love life. Nakakalimutan kumain. Uy! Nako, kumain ka. Lalong-lalo na kapag luto niya. Tatampo yan pag hindi mo tinikman. Asus! Nako, dito sa IFM, isang special na recipe na naman ang handog ko sa lahat. Anong pagkain ang binabalot? Alam mo ba kung ano? Sas! Hindi mo alam anong pagkain ang binabalot? Mamaya kwentuhan tayo dyan, ha? Anong pagkain ang binabalot? Hashtag IFM, hashtag binabalot, hashtag ang iyong sagot. I-text mo yan, 0949-6140-306. Pero ano ba ang recipe ko na binabalot? Well, ito po ay adobo. Ngayon mo lang yan narinig na, adobong binabalot. Actually, recipe po ito ng aking good friend all the way from Bayambang. Shinare niya ito yesterday sa atin. So ngayon ko na lang ichichika. Ang kailangan lang natin gawin, best friend, ay i-half cook yung lulutuin nating adobo. So, yung mga merong leftover na adobo, perfect. Actually, mas okay siya kapag leftover. Yung alam mo yon, pang ilang painit na, nagsasawa ka na kasi pang ilang painit na, yon, bagay na bagay po. Itong ating recipe ngayon, binalot na adobo. Anong gagamitin nating pambalot? Well, ang kailangan lang nating gahanapin ay dahon ng mais. Ay, hindi pala dahon. Ano ba tawag doon? Yung bunga ng mais. Di ba meron, pag binabalatan mo yon? Hindi ko alam anong tawag doon. Dahon ng mais. Hindi ko alam anong tawag doon. Basta yung mais, yon. Tanggalin mo yung bunga, tapos doon, ipasok mo doon yung adobong leftover, tapos i-steam mo.
Syempre, ang sikreto doon, dadagdagan mo ng herbs and spices. Ano yun? Lalagyan mo ng cheese. Tapos, itlog. Itlog po, best friend. Yung itlog talaga na binate. Yan. Ilalagay mo lang. So, you make sure na yung gagamitin mo na dahon ng mais, hindi butas. Oo, kasi mabubutas, tutulo. Baka maging sinabawan yung gagamitin mo ang tubig pag ikaw ay nag-steam. Medyo matrabaho kasi nung panahon daw ng Kastila, yan yung niluluto nila kapag meron silang okasyon. Thank you, best friend Gina, all the way from Bayambang para sa pag-share ng recipe. Adobong binalot sa balat ng mais. Ang ating recipe. Mas maganda siya kasi pwede siyang on the go. Yan. Pwede rin daw, yung mais, lagyan mo niyang kanin, tapos yung adobo, tapos i-steam mo lang, ready to go na rin. Mga pagkain na ready to go. Kasi daw nung unang panahon, nung mga panahon ng Kastila, Hapon, Espanyol, wala pa namang ano daw, wala pa namang baunay, wala pang Tupperware, wala pang plastic. Kaya ang ginagamit nila, yung balat ng mais. So, napaka-useful ng ating hashtag recipe ngayong araw ng Friday. Ikaw ba, best friend, meron kang recipe na parang gusto mong i-share? O, di? Ano pa ang ginagawa mo? Hashtag Facebook mo na yan. Hanapin mo lang kami, IFM Dagupan. O, di kaya naman sa aking Facebook account, Tita Ronnie. Sana nagustuhan mo ang napakagaling nating recipe ngayon, binalot na adobo. Isang pagkain noon. Buhayin natin ngayon. 0949-614306 ang aking text number. Pwede mo ko i-text kung ano ang ulam nyo dyan. Ano ang ganap dyan. At higit sa lahat, anong ulam or anong pagkain ang alam mo na binabalot aside sa candy? Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Maaari pa muna natin tong pag-usapan sa dami-rami na ng ating pinagdaanan. Ngayon mo pa ba may isipang isuko ang lahat ng ating pinagsamahan? Masikip sa damdamin, hinigop ng hangin ang lakas, pinanghihinaan ang wagas. Pwede bang pag-isipan, huwag na munang lumiban? Baka sakali na ito ay may salba pa ng malamig ang gabi. Hindi na tulad ng dati. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na? Sa hirap at ginhawa, tayo ay nagsama. Damdamin mo tila'y napagod na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. Bawat pangarap nating pinag-usapan, punta na lang ba ito sa wala?
aking best friend. Number one. Number one. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala ka kabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Pulakas kolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, we'll go forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know, ikaw original gista, but whenever you say, hey Joe, I feel like saying, nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong